Leader News Philippines Special Coverage, ang Bagong Pilipinas, the third State of the Nation Address of President Rodrigo Roa Duterte. Para sa tao, para sa bayan. Mga kaibigan, magandang hapon po mga ginigiliw naming mga kababayan sa lahat pong mga manonood natin sa buong bansa. Sa buong mundo, welcome po sa special coverage ng Leader News Philippines, ang Bagong Pilipinas, the third State of the Nation Address of President Rodrigo Roa Duterte. Ngayon pong araw ng Lunes, Hulyo 23, taong 2018. Ako po si Errol Dacame. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, ang Operations, Creative at Engineering Department upang mahatid po sa inyo ang lahat ng mga kaganapan sa araw pong ito. Well, ang ating mga live points sa Congress po ay nariyan ang ating mga kasamang Felix Tambongco at Jojo Sicat. Sa Commonwealth Avenue si partner Tony Arsenal. Southern Metro Manila nariyan po si partner Boyet Guillermo. Sa lalawigan po ng Laguna, nandiyan po ang ating dalawang kaibigan Dick Garay at Dryan Zamora. Sa lungsod po ng Tuguegarao sa probinsya po ng Cagayan, nakabantay po si partner Oliver De Leon. Sa Tacloban City, naroon po si partner Hill Tamayo. At sa bayan po ng San Jose sa Northern Samar, nagbabantay po si kasamang Mike Paul Marquez. Mga kaibigan, kumusta na nga ba ang buhay ng mga Pilipino sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? At simulan na po natin ang ating mga balitaan. Alamin natin kumusta po ba ang buong Pilipinas sa pamamahala ng Pangulong Duterte. Tawagan na natin ang ating mga kasama para aktual na maibigay po sa atin ang mga istorya ng bawat Pilipinong naghahangad po ng pagbabago ayon po sa pangako ng mahal na Pangulong Duterte na pagbabago ang kanyang ihahatid sa kanyang panunungkulan. Ang oras po natin, 31 minutes after 3 in the afternoon. So magandang hapon po sa mga maagang sumama po sa atin. Si Insang Ina ni Pumoseno sa bansang Malaysia. Magandang hapon po sa mga taga-Malaysia. Alright? Sige, tawagan na natin yung ating mga reporters para atin pong makausap na. Unahin natin ang mga nasa loob po ng Congress sa mga oras pong ito. The third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Ulitin natin ang ating mga kasamang sila Jojo Sicat at Felix Tambongco. Ang maghahatid po sa atin ng mga nangyayari dyan sa loob po ng Congress. Kumusta ba ang mga bisita? Expectedly, ang mababang kapulungan po ng Kongreso ay mapupuno ng mga personalidad mula po sa iba't ibang ahensya po ng gobyerno, mula sa iba't ibang departamento, from the palace, from the legislative department, syempre, from the Justice Department, mula po sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, at syempre yung mga miyembro po ng LGUs, official po ng mga local government units, at inaasahan po natin na nandyan din po ang mga kawani at mga opisyal po ng Diplomatic Corps para saksihan po ang pagbigkas ng Pangulong Duterte sa ikatlong State of the Nation Address. 3:33 in the afternoon. Ulitin po natin, kasama po ni Errol Dacame ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Group at ang Engineering, Creative and Operations para po may hatid natin ang buong buo ang ikatlong sona po ng Pangulong Duterte. Sino na ang ready ngayon? Anytime ay papapasukin natin ang ating makasama mula sa iba't ibang live points natin. Kung di pa ready si partner Felix, tawagan na natin kagad si paring Jojo Sicat. Mga kaibigan, at exactly 4 p.m., inaasahan natin na magsasalita na ang Pangulong Duterte. So bilisan natin ang ating mga reports para lahat magkaroon po ng update sa kanilang mga pinanggagalingang lugar. At may panood po natin, may parating po natin sa ating mga manonood ngayong hapon po. Ano? Ulitin natin, ito po ang special coverage ng Leader News Philippines, ang Bagong Pilipinas, the third State of the Nation Address of
President Duterte. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Tuloy tayo sa ating special coverage. Good afternoon sa ating kaibigang Eddie Buduraya, nanonood po sa atin. Right, kung ready na ang ating mga kaibigan na nasa live points natin, papasukin na natin para parating na natin sa sambayan ng Pilipino ang lahat ng nagaganap na may kaugnayan po sa SONA ng Pangulong Duterte. Leader News Philippines Special Coverage Reports. Alright, nasa na sila ngayon? Kung ready na? Ha? Unahin na natin landline pa partner, si Jojo Sikat. And let's get through with the other contacts at, cut na lahat ng ano. May, for security reason kasi, kakat ng signal ang Congress. Labas muna tayo. Sa labas muna tayo para yung ibang mga ready na. Yun ang problema sa special coverage, ano? At ang ating mga namamahala sa seguridad ay inaalis ang signal ng cellphone, no? And I'm sure that is to make everyone safe kapag ka may ganitong malaking event sa ating bansa, no? Unahin muna natin yung mga nasa labas. Kung medyo nahirapan tayong lumusot sa mga signal ng ating mga reporters sa loob ng Congress. So, nasa paligid niyan, of course, si paring Tony Arsenal dyan sa may Commonwealth Avenue. Alamin natin ang nagaganap na sa Commonwealth Avenue sa mga oras mong ito. At kayo po mga nanonood po sa ating special coverage, do join us. Ano ho? Kumusta na nga ba ang mga Pilipino sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? Kayo po mga nanonood sa aking sa atin na programa sa ngayon. Ano po ang lagay nyo na ngayon? Paring Hill, standby ka, no? We're now on air, we're now online, we're now broadcasting worldwide, so anytime tatawagan ka dyan sa Tacloban City. Right, sige. Dire-diretso na tayo sa mga reports at unahin natin ang lugar ni paring Tony Arsenal. Magandang hapon kay Mang Teddy Del Rosario na nakasilip na sa ating special coverage. Mang Teddy, maraming salamat. At sa mga nanonood sa ating trabahong ginagawa sa araw pong ito na pagbabantay sa SONA po ng Pangulong Duterte. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Bilis ng ating oras, 3:38 in the afternoon. Buong Quezon City, walang signal. Patay tayo dyan. Let's go to the other points. Puntahan mo si Kon. Unahin mo nga muna tayo si Nolan Ariola. Sige, unahin natin si Nolan Ariola. Medyo nagka-problema tayo sa ano? Sa signal at sinuspend ng telco yung mga signal sa Congress and in the perimeter area. Talaga naman, oo. Paano na lang yung ibang mga kasama natin at kasama tayo doon na nakasalalay ang signal sa mga telco natin. Sige, unahin natin muna mga kaibigan ang report ni Nolan Ariola sa ating palatuntunan. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, Nolan Ariola na muna. Sige, Nolan. Magandang hapon, Nolan. Go ahead. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, Nolan, si Teo, si Nolan, ready na yan. I-play mo na lang yan at pasok na tayo. Okay? Wala pa rin? Sige. Bukas po ang ating palatuntunan sa inyo pong mga reaksyon, sa inyo pong mga komentaryo
na may kaugnayan po sa State of the Nation Address. And we just encourage everyone to have an intellectual discussion. At yan po naman ang ating guidelines dito. Matalino pagtalakay po sa mga isyo at wala po tayong pinipiling opinion dito as long as we discuss objectively and intellectually. Jenny Garcia is also joining us sa ating special coverage. Tayo, okay na si Nolan? Ready na si Nolan? Alright, mga kaibigan, unahin muna natin ang report ni Nolan Ariola. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Okay. Go ahead, Nolan. Magandang hapon kasamang Errol. Sa ikatlong SONA ng Pangulong Duterte, ano ang kanilang masasabi sa kanyang 2 taong panunungkulan? Tingin ko ay pag-uusapan ngayon sasabihin niya ngayong SONA ay yung Duterte Chacha. No? Ito yung pagtutulak niya ng charter change na alam naman natin halos mga 60%, no? More than 60% ng mga Pilipino ay ayaw nitong charter change. Unang-una dahil hindi nila alam kung anong ibig sabihin nito sa buhay nila. Tayong sigurong nagtiwala sa kanyang kampanya, marami sa atin sigurong nagsabi, ay ito na ang chance natin sa pagbabago. Ang sama ng pakiramdam na mabigo ka sa iyong pag-asa. Kaya President Duterte, the worst 2 years of any president, and anong pag-asa sa inaharap? Walang pagbabago. Itong pagbenta ng ating soberanya sa West Philippine Sea. So maraming mabibigat na issues na isisingil ang mamamayan kay Pangulong Duterte at tingin ko hindi madadaan sa drama. Gaano man kahusay ang direktor na pagtakpan itong mga problemang kinakaharap natin ngayon dahil na rin sa mga patakaran at mga pagsasalita ng Pangulong Duterte. Well, para sa mga driver at maliliit na operator ng publikong transportasyon, pinakamasahoy sa buhay namin itong 2 taon ni Presidente Duterte. No, ito ay una dahil dun sa kanyang pagpapatupad ng yung sinasabi ng peke at negosyong modernization program. Well, palagi nang magandang maibigan totohanan sa SONA. Tingin namin, tulad ng ginawa nating President Arroyo, I am sorry sa pagpatupad ng isang batas na hindi nakakatulong sa nakararami. At I am sorry tapos sabihin, atrasan niya, iwasto niya, hindi naman niya kailangan pilitin ng dagdagang buwis sa mga Pilipino na hindi kaya bayaran sa So sir, kailangan yung humingi ng tawad. Yun yung sinasabi ko niyo. Tingin namin maging mas tapat siya doon sa naging epekto ng trade law sa mga Pilipino. Pagkat siya ng buwis, humingi ng tawad sa publiko. Para sa Bagong Pilipinas, SONA 2018, Nolan Ariola, Leader News Philippines. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, thank you so much Nolan Ariola. Buwan naman ang report sa ating palatuntunan sa ginagawa po nating SONA coverage sa ngayon pong araw ng Lunes, July 23, 2018. Right, sige. Good afternoon din. And thank you for watching our program, Romantico Cosca. At sa iba pang mga nasa Parañaque at Cavite area. At sa lahat pong mga inaabot po ng HD quality broadcast ng Leader News Philippines, thank you for watching us. Alright, oras natin, 3:43 in the afternoon. Kumusta na nga ba ang mga Pilipino sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? Alright? Yan po ang focus ng ating coverage sapagkat we believe ng gobyerno ay maliwanag na ang obligasyon po ay ang paglingkuran lalo po ang mga mahina, lalo po ang mga mahihirap na laging umaasa po sa serbisyo ng gobyerno. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Isunod natin ang iba pang mga live points natin. Again, we're experiencing hard time sa Quezon City area sapagkat pinatay yata ng mga telco yung signal surrounding the Congress and inside the Congress to ensure that there will be cell phones perhaps na magagamit sa masama, no? Na intindihan natin yan and that would be for security purposes siguro.
So unahin na muna natin ang ibang mga kasama natin sa Southern Metro Manila area. Si Boyd Guillermo muna, partner Oliver. At kung sinong ready nang sumali at makapag-ulot sa atin, makasama ang ating mga kababayan na magsasalita at magbibigay po ng totoong kalalagayan ngayong araw pong ito mismo in the second year of the administration of President Rodrigo Roa Duterte. Right? Sige. Ang ating mga cellphone number po ay 0927 4942175 para sa mga Globe users at sa mga smart subscribers po ay pwede niyo po kaming marating sa pamagitan po ng 0949736500 para po sa inyong mga text. But we do encourage everyone to please like and share our FB page at mag-comment po kayo at yan po ay garantisadong babasahin po natin. Sa SONA po, Sir, sa SONA against corruption si Sir PRRD, makita sana niya ang korupsyon ni na Ombudsman Conchita Morales at VACC Chairman Dante Jimenez. So sapin namin sa lupa na land grabbing laban po sa mayor ng Parañaque, dating mayor po ng Parañaque, Pablo Olivares. Hindi po kami naniniwala na may mga untouchable pangpamilya sa ating bansa dahil Duterte na nga po ngayon. Ayan. So sige. Marira, thank you for joining. Magandang hapon po sa mga nasa lalawigan po ng Sorsogon. Alright, ready na si paring Boyd Guillermo sa ating special coverage. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Paring Boyet, magandang hapon. Tuloy ka sa ating programa. Yes, magandang hapon, Errol. Sinisisi sa mahal na bilihin ng isang vendor kung bakit sumadsyad pababa ang kanyang benta sa pagtitinda ng sitsira sa Pasay City Hall na siyang dahilan din ng kahirapan ng kanilang pamilya. Ayon kasi kay Cheryl, may asawa at may 3 sikiting. Humina ang kanyang benta nang tumaas ang presyo ng bilihin, lalo na sa soft drinks. Dulot ng train law o tax reform for acceleration and inclusion na naging batas sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dati sa maghapon naman sa kanyang pagtitinda, umaabot ng 3,000 piso ang kanyang benta, ngunit dahil nagmahal daw ang bilihin, nasa 100 na lamang ang kinikita ng kanyang tindahan. Panawagan ni Cheryl sa Pangulong Duterte, mawala na daw sana ang patayan tungkol sa sangkot sa droga at sana huwag masyadong mahigpit lalo na sa pagpapatupad ng pulisya sa mga ordinansya dahil kahit daw sa loob ng pamamahay nagiinom ang tumador ay hinuhuli din ng otoridad. Para sa bagong Pilipinas, SONA 2018, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Thank you, paring Boyet G. May isa pa tayong pakinggan natin yung sinabi nung ni Cheryl. Pakinggan natin yung sinabi ni Cheryl sa panayam ni paring Boyet dyan sa Southern Metro Manila, mga kaibigan. Ito po yung tinig ni Cheryl na isang tindera. Sa akin, ang nag-iipit ko si President nung talagang maayos. Alright. Sige. Kayo pong mga kababayan namin na nanonood po sa ating special coverage, kumusta po ang buhay ninyo? Kumusta nga ba ang mga Pilipino sa loob po ng 2 years na pamamahala ng Pangulong Duterte? Heart Minyosa, welcome sa ating special coverage. At mag-comment po kayo. Do join us sa ating subject matter na may kaugnayan po sa pag-alam natin sa tunay pong sitwasyon ng bawat Pilipino. Sapagkat everybody is really wanting to see that change na campaign promise, campaign commitment po ng Pangulong Duterte noong election 2016. Alright, sige, tuloy tayo sa iba pang mga tagapagulat natin, sa iba pang mga live points.
Marami tayong kasama sa labas. Sa Laguna area, si Dick Garay at Brian Zamora. Tuguegarao City, si Oliver De Leon. At sa Tacloban, si Paring Hill Tamayo. At sa San Jose, Northern Samar, si Mike Paul Marquez. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, mga kaibigan, 50 minutos na po makalipas ang alas 3 ng hapon. Ang alam natin, alas 4 po ng hapon at exactly that very sharp time ay mapapanood po natin ang Pangulong Duterte. So bilis-bilisan natin para lahat ay mapulsuhan natin sa kanilang mga lugar sa pamagitan ng ating mga kasama na kasama po natin sa special coverage sa araw pong ito. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Nasa lalawigan, si paring Dick Garay, lalawigan ng Laguna. Sige, so ready na si mula sa Laguna area, mga kaibigan. Alamin natin ang kalalagayan ng ating mga kababayan sa Laguna area. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, paring Dick, magandang hapon sa inyo dyan sa lalawigan ng Laguna. Go ahead, please. Yes, magandang hapon. Sa ngayon, marami talaga ang nakatutok ngayon dito nga sa ikatlong zona na gagawin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman karamihan dito nga sa atin sa lalawigan ng Laguna, nakaantabay dito nga sa gagawin zona ng Pangulo. At kaya nga, Errol, sa hapong ito, kasama ko ngayon ang bagong hanal na bagong barangay chairman dito sa amin sa barangay Pansol sa Pila, Laguna. Sa katauhan ni Kapitan Danilo Lapugot. Siya ay nasa unang termino ng kanyang panunungkulan mula sa pagiging konsyal ng aming barangay. At sinasabihan niya, talagang lahat ng mga magagandang kampanya ng Pangulo ay susundan ito alang-alang lamang dito sa aming mga kababayan. Kat, nag-lead po kayo ngayon sa Leader News Philippines kay Errol Dacan. Kap, magandang hapon po sa inyo. Ay, isang mapagpalang hapon po sa lahat, sir. And first and foremost, congratulations po. Nanalo kayo sa halalan ng pagkakapitan. Ano po ngayon ang feeling ninyo? Ano po ang lagay ng inyong kabarangay sa 2 taong panunungkulan po ng Pangulong Duterte, Kap? Sa ngayon po, nakatutok po kami sa laban po kontra sa illegal droga. Yan po yung po talaga binibigyan ng pansin dahil po alam naman po natin sa kapaligiran niya sa ating mga barangay ay talaga pong nakakatakot. Nung siya po yung manungkulan, talaga po ngayon po ay napakaganda ng aming barangay dito na hindi na natatakot ang mga kabataan maglakad. Dahil po sa number 1 talaga po ang kagandang ginawa po natin Pangulo ay laban po kontra sa droga. Yun po, sir. Opo. So, mabuti po yan sapagkat that commands the peace and order kapag wala pong mga ganyang paikot-ikot dyan, mga nagsasyabu-syabu ay may domino effect po yan na maging maayos po ang katahimikan sa inyo pong barangay, Kapitan, di po ba? Opo, talaga po totoo yan, sir. Alright, so sige po, kumusta naman po ang kabuhayan ng inyong mga kabarangay dyan? Sir, pinaiikin po namin dito ang katiwasya kayo sa aming barangay, kasama po ang aking mga kagawad. At syempre po, bilang nandito po sa barangay, naghahanap po kami ng pagkakakitaan ng aking mga kabarangay. Unang-una po, livelihood program. Yung po ang aming po pinaiikin dito ngayon sa aming barangay, sir. Malaking tulong po yan na Kap sa mga kabarangay po ninyo and ensuring na walang korupsyon, walang masyadong red tape sa serbisyo po sa barangay. Malaking tulong yan, Kapitan, sir. Okay, yung unang-una po yung binanggit niyo, corruption sa barangay, talaga hindi po nakawala. Yan po ay aking isang pagtutunan din po yan, sir. Good luck, sir. Maraming salamat po at magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Thank you. Thank you, Kap. Yes, Errol. Ito nga at mamaya titingnan po tayo makakakuha pa ng iba pang mga kapanayam dito sa bayan ng Pila. At plano kong puntahan yung presidente nga dito ng samahan ng mga drivers dito sa bayan. Para at least makuha na natin ng kanilang reaksyon kaugnay nga dito sa gagawing zona ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alright, sige.
Sige, paring Errol, mula nga dito sa Laguna para sa Bagong Pilipinas, SONA 2018, Dick Garay, Leader News, Pilipinas. The Third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Oras natin, W5 na po makalipas ang alas 3 po ng hapon. Base po sa ating impormasyon, ang Pangulong Duterte ay sakay po ng presidential chopper at lumapag na po sa helipad ng Congress. In short, anytime ay papasok na po siya sa plenary hall para simulan po ang pagbigkas ng kanyang State of the Nation Address. Papalakad na po ang Pangulo, papasok po sa Congress, nasa ground pa ho ang Pangulo. So, sige, bilisan natin na paring iba pang mga reporter natin kasi the moment na tayo'y pumasok na sa loob ng Congress ay dire-diretso na yan. Puntahan natin ang Tuguegarao City, Tacloban at Northern Samar para malaman natin ang mga sitwasyon naman dyan ng ating mga kababayan. Gandang hapon sa mga taga Longreach, Philippines, Baguio branch, kila Ma'am Vicky at Clarence Andaya. The Third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Right, sige. Mabilisan dahil papasok na sa pasilidad ng Congress, House of Representatives ang presidente. Sinalubong na po ng ni Senate President. Ayat, mga kaibigan, i-turn over na po natin ang video sa ating mga kaibigan sa PTB4. Salamat po sa PTB4 na nasa presidential coverage at yan po ay sasabayan natin ng ating paglilingkod. Alright, sige. Wala kasi kayong maririnig na audio dyan, so pinakikita lang natin yung live feed ng ating mga kasama sa PTB4 para lamang ay ma-update tayo as to what is exactly happening kung si Pangulong Duterte po ang itatanong po ninyo kung nasaan na po siya. Alright, sige. Gawin muna natin ang iba pang mga kasama natin po sa probinsya, no? At nang sa ganon ay mapulsuhan pa natin ang mga kababayan natin na nasa mga lalawigan. The Third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Live mula sa Tacloban City. Tawagin natin si partner Hill Tamayo. Paring Hill, magandang hapon. Kumusta ang Tacloban City sa mga oras na ito? Magandang hapon. Magandang hapon, paring Errol, ano? Magandang hapon sa tagapakinig. Ngayon, nagkaroon ng pagtitipon dito sa lungsod ng Tacloban at may sinasagawang programa ang ating mga kasamahan natin sa simbahan, may kasama din sa mga militanteng grupo na ayaw sa pamamalakad ng Administrasyong Duterte. Una ditong question ng mga militanteng grupo, yung kanyang pangako, naasa na daw yung pangako ni Duterte na napako sa wala. At una na dito yung mga inaasam din ng mga estudyante at yung iba pang nila kung bakit sila. The Third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Balikan natin yung signal ni paring Hill sa Tacloban City. Ang oras natin mga kaibigan ay 2 minutos bago po sumapit ang alas 4 po ng hapon. At by the way, thank you so much sa mga taga PTB4 na atin pong katuwang sa paglilingkod upang ang sona po ng Presidente ay may papanood po natin sa mga viewers natin sa buong mundo ng Leader News Philippines. Okay, Partner Oliver De Leon sa Tuguegarao, standby ka, at sa San Jose, Northern Samar, standby ka lamang dyan. Mike Paul, balikan natin sa Tacloban si Paring Hill. Paring Hill, balik ka ulit. Ayun, putol-putol kasi yung signal natin to, mahirap. Go ahead, go ahead. Yung natin dito sa Tacloban, nagkaroon ng konting protesta, una na dito yung
militarisasyon at no to jeepney face out. Ito yung mga banner at karatula na nakapalob dito sa pagprotesta ng mga grupo, mga ilang-ilang grupo. At dito, mapakinggan na natin yung mga kabataan din na sumali sa protesta at natanong din natin, may mga dalang placard na free education now, yung iba may mga junk K-12. But yung naging natin sentro kanina, yung may mga bata na edad 19 at mga nasa grade 9, yung may mga placard na dala na end federalism, no to federalism, at resist crackdown. Tinanong natin sila kanina, paring Errol, kung alam ba nila yung mga banner na hawak-hawak nila. To say, sabi nga ng nakausap natin, hindi lang natin na pangangalan kasi minor de edad, at nag-aaral sa isang eskwelahan. Sabi nga nila, hindi, kasi hinugot lang daw sila at pinasama, binigyan sila, pinakain sila at binigyan ng konting pera para sumali dito sa grupo ito. Nako po, oo. At maliban to kasamang Errol, meron tayong nakitang mga ilang miyembro ng simbahan na siya lang na nagkaroon din ng konting speech at sa speech ayaw lang magpangalan ng miyembro ng simbahan na doon sa kanyang gusto adikain nila na sana wag naman lubos-lubusin ang pag-atake ni Presidente Duterte sa kanila. Alright. So, nagpapatuloy pa rin ba yung protesta dyan sa lungsod ng Tacloban na Parang Hill? Katatapos nila ng kanilang programa at nagsiuwian na itong mga nagprotesta dito kasi maliit lang na grupo ito. Kung ating mabibilang, hindi ito mag-aabot ng 100 at tinapos lang nila yung kanilang programa siguro para din sa kanilang mayhayag ang kanilang saloobin kung ano ang talagang nangyayari ngayon dito. May pwede ba tayong kausapin dyan Parang Hill na taga Tacloban City? Ayun, meron tayong makakausap ngayon, si ma'am, pwede tayong makakausap regarding lang sa kung ano yung naging status mo, ano yung katayuan mo ngayon sa buhay na sa loob ng 2 taon na pagsalungkulan ni Presidente Duterte. Ma'am, live po tayo ngayon, nakisama natin si paring Errol. Magandang hapon, ma'am. Noon, medyo hindi naman mahirap ang kalagayan namin. Pero ngayon, medyo mahirap dahil mahal ang mga bilihin. Nahirapan ka ngayon dahil mamahal ang mga bilihin. Medyo nahihiya itong kausapin natin. May kakausapin din tayo. Sige. Sir, pwede ka makausap sa gitna. Tatanong lang natin kung kumusta ang ayaw, mga nahihiya itong mga to. Si ma'am, ikaw ma'am, ayaw talaga magipag-usap. Isagit lang ma'am, kasagit lang, kahit ilang minuto lang. Kahit mag-worry ka na lang, ita-translate na lang natin para malaman natin. Sige. Tanungin mo na. Tanungin mo na. Ayaw talaga ng interview, pero tanungin mo na kagad, Parang Hill. Tanungin mo na kagad, sasagot yan. Ano timo kabutangan niya nahan sa kumando katuig ni Presidente Duterte. Ngayon, ano din may expect itong zona yan na ni Presidente? Wala. Nabawas-bawasan din yung mga ayun. Sabi daw dito, parang Errol, na nabawasan yung illegal na droga, medyo safe ang lugar. Paligid, Pero, yun lang, tumaas ang bilihin, lahat po nagsitaasan, maliban na lang doon sa sabi nito, at pati petrolyo, kumbaga, lahat ng bilihin ay nagsitaasan dito. Ayan. So, sige. Kung baka may makausap pa tayo dyan na still have the chance bago ko ibalik sa ibang kasama natin. Parang wala na ata kasamang Errol. Yan lang muna mula dito sa Tacloban para sa Bagong Pilipinas, Zona 2018, Hilig Tamayo, Leader News, Philippines. The third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Maraming salamat sa ating kasamang Hilig Tamayo sa Tacloban City.
At dalawa yung nakausap natin. Isang nagrireklamo na mahal ang bilihin, naging mahirap ang buhay. Isa naman po ay nagpapasalamat sapagkat ang paligid po ay naging safe. Nabawasan po yung sinasabi po nilang mga involved sa drugs. Gandang hapon po, sir. Salute! Sabi ni Dexter Marquina. Hi, Dexter. Thank you for watching our coverage ng Leader News Philippines at sa mga nanonood sa ating programa ngayon, ating special coverage, mga Pilipinong nasa iba't ibang lugar sa buong mundo. Once again, our question, kumusta na nga ba ang mga Pilipino sa loob po ng 2 taon na panunungkulan ng Pangulong Duterte? Join us habang hinihintay po natin ang Pangulong Duterte na umakyat po sa podium, sa pinaka-rostrum po na nandun po ang microphone para bigkasin niya ang State of the Nation Address na pangatlo sa kanyang termino. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Simula sa Tacloban City, pupunta po tayo each either sa Tuguegarao or sa San Jose, Northern Samar para makausap natin iba pang mga kasama natin. So, unahin na natin yung Tuguegarao City. Naroon ang ating kasamang Oliver De Leon. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, partner Oliver, kumusta dyan sa Tuguegarao City at ang mga kababayan natin dyan habang tayo naghihintay sa State of the Nation Address ng Pangulong Duterte? Partner Oliver. Yes, sir. Good afternoon, Sir Errol Dacame. Dito po sa Tuguegarao, makulimlim po. Actually, pag tag-ulan rito. Aha. Masayang tao pag tag-ulan. Okay. Okay, so excited ba ang lahat sa inaabangan nating State of the Nation Address? Pwede ba nating makausap? Yes po. Kasama ko po ngayon si Kagawad, isang Kagawad, masipag na Kagawad at mahusay. Si Sir Jolly Arugay. Ito po. Intervene ko po siya. Sir Arugay, ano masasabi niyo sa 2 taong panunungkulan ni President Duterte? Hello po, magandang hapon po sa inyo, Sir Errol. Kagawad. Yes, sir. Welcome. Magandang hapon, sir. Programa nyo. Ako po si Kagawad Jolly Arugay Tarag ng Tuguegarao City. Ang masasabi ko lang po, may pagbabagong... Hello? Go ahead, sir. Nakikinig po at nanonood ang buong mundo. Okay. Masasabi ko po, Opo. sa 2 taon na panunungkulan ni Pangulong Duterte, Opo. sa kalagayan po natin, sitwasyon ngayon, sa ekonomiya, ang pagtaas ng ating ekonomiya, ngunit bigla pong bumaba ito nung nagkaroon ng hindi inaasahang naganap ng kaguluhan sa Marawi City, ay bigla pong bumaba ang ating ekonomiya. Kaya sa tulong po ng mga bagong investors na pumapasok sa ating bansa, maglagay po ng mga negosyo, sa tulong din po ng ating mga bayaning OFW, ay nararamdaman po ang pagbabago ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Pero hindi po sa lahat. Diyan po sa inyong barangay mismo, Kagawad, sir. Can you tell us ano ang tunay na lagay ng mga kababayan natin? Dito po, wala pong problema po dito sa lugar namin ng Tuguegarao. Opo. Tahimik po rito at walang ganong mga nag-rally or mga gumagawa ng kontra sa zona ni Pangulong Duterte ngayon. Tahimik po dito sa aming barangay sa lugar ng Tuguegarao City po. Very good. So, positive ang impact ng 2-year leadership ng Pangulong Duterte sa inyo po dyan na kapitan? Ang sa dalawang taon po na panunungkulan. Opo. May nararamdaman naman pagbabago, pero hindi po naman lahat sa pangkalahatan na nakakaramdam ng pagbabago po sa buhay nila. Siguro yung mga iba lang, pero sa amin po dito, yung mga katulad namin maliliit na negosyante, mga gano'n. Opo.
may konting kahirapan po, pero at least nakaka-survive din po ng kahit paano. Okay. Alright, Kagawad, well said. Maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo lagi dyan sa Tuguegarao City, sir. Thank you po. Salamat Thank you, po. Kagawad. Salamat po. Alright. Thank you, sir. Okay. Yes, Sir Errol. Yep, okay. Positive ang dating kay Kagawad. Sir, may nag-feedback lagi, sir. Oo, sige. So, sino pa ang pwede nating makausap dyan na partner Oliver na mapulsuhan natin ano ang tunay nilang lagay under the 2-year leadership ng Pangulong Duterte? Hindi, sir, yun lang po. Sa akin naman, ang inaasahan ko lang is yung faster internet speed. Oo. Oy, nako, talagang crucial yan para sa atin sa mga tulad nating nasa online industry at lalo sa Leader News Philippines na nasa online broadcast tayo. Sana nga, ano? Yes, sir, Sana nga may pagbabagong makita tayo in terms of internet services under Duterte administration. Parang ngayon, yung signal natin nag-feedback kaya medyo masakit sa tenga. Ayun, so sige, maraming salamat na dyan sa inyo, partner Oliver. Thank you very much. Mabuhay po kayo. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Tuloy-tuloy tayo sa ating special coverage. 11 minutes na po. Makalipas ang alas 4 ho ng hapon. Ako pa rin po ito si Errol Lacame. Welcome po kayo sa ating special program. Ngayon pong araw ng Lunes, July 23, 2018. Johnny, thank you for joining us dito po sa Leader News Philippines. At sa iba pang mga nanonood sa ating programa. Magandang hapon po sa mga lalawigan po ng Batangas. Sabi ni Mang Teddy Del Rosario, Sir Errol, ang dami nyo ng fans sa Batangas City. Partner Jing, on air tayo, online tayo, hindi kita masasagot over the phone. Tawagan ka namin, pwede ba makausap si Vice Mayor Denver, Colorado? Saglit ha, patawagan natin Partner Jing. Patawagan natin, saglit lamang. Si paring Jing Santos. Mga kaibigan, palagay ko hindi pa nyo nakakalimutan yung nangyari pong murder incident sa 13 Martires na pinatay yung Vice Mayor na si Vice Mayor Lumigan at natagpuan nga po yung ginamit na pick-up sa Maragondon sa Cavite. Now, it so happen na yung kaibigan nating si number 1 City Councilor Denver, Colorado ang next in line. So, ang balita natin, siya po'y pinanumpanan ng DILG sa kanyang bagong pwesto bilang pangalawang punong lungsod ng 13 Martires. Alright. Okay, so sige, mamaya tawagan natin. Tawagan natin ang iba pang mga kasama natin. Pwede na ba si Tony Arsenal? Wala pa rin. Sige, puntahan na natin si Mike Paul Marquez. Okay. Kumusta kaya ang Northern Samar sa lugar mismo ni Mike Paul Marquez sa bayan po ng San Jose City? Pulsuhan natin sa ating special program. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Standby lamang po kayo at mga kaibigan sa pamagitan po ng ating mga best friends mula po sa PTB4. Atin pong ihahatid sa inyo ang buong kaganapan sa loob po ng Congress dahil nawalan po ng signal na yung ating mga kasamang Felix Tambongco at partner Jojo Sikat. So hindi kami makaget through sa signal ng telcom ginagamit po natin. Alright, meantime, gawin tayo sa San Jose, Northern Samar. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, Mike Paul, live mula sa San Jose, Northern Samar. Magandang hapon sa inyo dyan, Mike Paul. At Errol, no, live tayo ngayon dito sa bayan ng San Jose, Northern Samar. At nakikita natin, Errol, na inaabangan ngayon ang magiging mensahe sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At makakasama natin ngayon
sa linya ng telepono si Mr. Frankie Tingson, isang management graduate at sa ngayon ay naghahanap pa ng trabaho. So, magandang hapon. Kasama natin ngayon si Errol Dacame sa Leader News Philippines. Yes, Frank, magandang hapon sa iyo. Yes, sir. Oo. Ano po ang impact sa inyo ng 2-year administration ng Pangulong Duterte, Sir Frank? Impact ng 2 years na pamamahala ni Mr. President is sa una is mabuti naman po kasi yung pag ng papers is madali. Tapos yung sa kamakailan lang po ay parang parang naghihirap po yung mga tao kasi yung economic po natin talagang hindi po talaga masyadong maganda. Opo. Kailan pa ho kayo nag-graduate, Sir Frank? Last 2016 po. 2016 pa, so until now wala pa ho kayong trabaho? Opo. Meaning to say, napasama kayo doon sa malaking figura ng unemployment rate na pinoproblema ng buong bansa, Frank? Yes po, sir. Yes po. Opo. So, siyempre ang ating panalangin ay magkaroon ng mga dagdag na trabaho para yung mga wala pang trabaho tulad po ninyo ay magkaroon po ng hanap buhay, Sir Frank. Yes, sir. Sana po. Sana. Alright. Sir Frank, may nais pa ho ba kayong sabihin? Nasa inyo pa rin po ang pagkakataon. Pinanunod tayo ng mga Pilipino at mga viewers natin sa buong mundo. Siguro po, sana po mabigyan pa ng focus yung economy natin ngayon kasi talagang we are straight down na po talaga. Opo. Well said. Thank you, Sir Frank. Magandang hapon po at good luck po sa inyo dyan sa paghahanap ng trabaho po. Alright. Yes, Mike. Kanina nakapanayam din natin yung ibang mga ang publiko dito sa bayan ng San Jose Northern Samar. At sinabi nila, pinarate ko kasi kung ilan yung grado ni President para sa kanila. Yung iba merong 8, merong 5, merong 0 talaga dito. Talaga? Kasi sabi pa nila kasi yung about sa war on drugs talaga kasi marami daw ang namatay according sa kanila. So yun yung nagpababa sa grado ni President Duterte. Tapos kanina habang nakikipagpanayam tayo dito sa isang presidente, sinabi din nila na sana daw ay patuloy pang suportahan ni Presidente ang kabataan at magpatuloy pa ang free education dito sa Pilipinas. Errol. Okay. Kumusta dyan ang, nasabi ni Frank na siya mismo namumroblema sa paghahanap ng trabaho at ang kanyang panawagan ay ma-improve. Magkaroon ng improvement ang ating ekonomiya bumabagsak ayon sa kanya. Pare-parehas ang ating mithiin na makakita tayo ng mas magandang ekonomiya kasi the moment na tumaas ang presyo ng petrolyo, tataas ang mga bilihin, pati yung bigas siyempre, at yan ay mga basic na pangangailangan na ramdam yan ng ating mga kababayan na Mike Paul. Yan yun. Kasi dito din, mahirap talagang maghanap ng trabaho dito sa Northern Samar. Kasi yung marami tayo ditong mga graduate sa mga university. Pero minsan, nahihirapan talaga silang makahanap ng magandang trabaho. Yung ibang mga graduate ay pumapasok doon sa mga mall na lang, nagiging sales lady na lang. So, yun sana yun din yung hiling ng mamamayan dito sa Northern Samar na sana ay mas magkaroon pa ng maraming trabaho. Tama ka, Mike Paul, at hindi lang yan, panawagan ng mga taga Northern Samar, I'm sure, same call, same concern ang ramdam at panawagan ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar na lalo siyempre
Habang tayo nabubuhay, kailangan nating kumita para may sustain po natin ang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Mike Paul, maraming salamat dyan sa San Jose, Northern Samar sa inyo. At para sa Bagong Pilipinas, SONA 2018, Mike Paul Macarayo Marquez reporting Leader News Philippines. The third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. Alright, balik tayo sa studio mga kaibigan. Muli, ito po ang ating special coverage ng State of the Nation Address ng Pangulong Duterte. Pangatlo po ito. Kayo pong mga nanonood sa atin, Sir Johnny, Sir Dexter, ano po ang kalalagayan po ninyo in 2 years' time ng Pangulo ng ating bansa ay si Pangulong Duterte. Because we believe na ang totoong State of the Nation Address or ang totoong State of the Nation is the real situation of everyone. Ayan. Kami po kasi naniniwala na anuman kaganda ang mga figures na babanggitin ng mga ekonomista, kesyo GDP, mataas ang ganito, mataas ang ganyan. If our ordinary fellow Filipinos cannot buy or can hardly buy the basic necessities, medyo medyo useless ang mga napakagandang magbalita tayo ng mga good economic performance, ika nga, base sa kanilang mga measurements, mga barometers, mga benchmarks na nakaset. Kung yan po ay nagtatranslate, nagkakaskade po sa bawat buhay ng mga Pilipino, especially sa hapagkainan, sa plato, sa pagkain, sa mga provision pang araw-araw ng ating mga kababayan. Kung yan po yung nararamdaman, napakaganda po niyan. The third State of the Nation Address, ang Bagong Pilipinas. So, kumusta na nga ba ang buhay ng mga Pilipino sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? Do join us. Mag-comment po kayo sa ating message box ng Leader News Philippines. Diyan po sa ibaba ng ating live video. Yan po ibabasahin po natin. Mar-Ira dyan sa Sorsogon, maraming salamat sa panonood. At sa mga taga-Southern Metro Manila, dyan sa Pasay area, sa mga kanina pa ho nakatutok sa atin sa lalawigan po ng Batangas, Cagayan na Province, Tuguegarao City, sa Samar, sa Tacloban, at iba't iba pang lugar na kanina pa ho sumasabay sa ating special coverage. Thank you to all of you. Oras natin, 22 minutos na po makalipas ang alas 4 po ng hapon. Ulitin natin ang ating live video na magmumula po sa loob ng Congress is courtesy of PTB4, ang ating mga best friends sa Channel 4, managed by PCOO Secretary Martin Andanare. Yan po ang pinakapinuno po ng PCOO na namamahala po ng Channel 4. Alright, so standby lamang po kayo. Sino pang hindi natin nakausap? Okay na. Pwede nating pasadahan ulit yung iba pang subukan nga natin ulit si Tony Arsenal sa labas yan nasa Commonwealth Avenue. Medyo malayo yan doon sa loob ng Congress. Let's try again. Baka makalusot tayo sa signal ng Globe. Oo, signal ng Globe na namimilipit ngayon dahil may jammer. May signal jammer ang PNP upang matiyak na ligtas ang Pangulo dyan sa gaganaping State of the Nation Address. Well, kami po, ang concern namin ay ang totoong lagay po ninyo mga kababayan ko, no? Kaya nga't pinupulsuhan po namin kayo mismo ang magsalita because we wanted to inform these our officials, no? Supposedly serving everyone, serving us, and occupying various offices so that they can act accordingly, no? Walang bulahan, walang takipan, no? At tao mismo ang magsalita para alam nila kung paano i-adjust, kung kailangan may i-adjust in terms of the services they need to accord
they need to deliver to the Filipino people. Di ba? Yan po ang ating purpose. Ano? But then again, siyempre bahagi tayo ng pagdadala ng mga balita mula sa gobyerno, mapa national man yan, local. Yan po ay nabukas po tayo dyan para may parating sa ating mga kababayan. But then again, for the sake of balance, siyempre balance reporting, inaalam natin yung mga nasa baba. Ano? Yan po ang ating focus ng pag-uulat. Sapagkat we wanted to be an instrument of feedback mechanism, matulungan po natin ang gobyerno na may pabatid sa kanila ang mga bagay-bagay na dapat po nilang malaman para sila po ay makapaglingkod ng mas pulidong-pulido po. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Alright, telepono natin 0927-494-2175 para sa mga Globe users, at sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Doon po sa mga nakasilip sa ating live broadcast, salamat po sa inyo. Mag-comment po kayo sa ating page. Ano? Babasahin natin yan. Ang tanong natin, kumusta ang buhay ninyo? Kumusta ang buhay ninyo? Sa loob po ng 2 taong si Pangulong Duterte po ang Pangulo po ng Republika ng Pilipinas. Tapatan tayo. Kumusta ang buhay po ninyo? The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Ayan. Sige. On the side, siyempre, ipaparating natin sa inyo ang magiging speech ng Pangulong Duterte. At everyone is excited to know it. At yan po ay mangyayari any moment. Diyan po sa loob ng Kamara de Representante. Nandyan halos lahat ng mga public officials sa iba't ibang departamento po ng gobyerno. Ulitin natin, mga opisyal, yung tinatawag nating official family po ng Pangulong Duterte, yung mga opisyal po ng Malacanang sa Executive Department, expected natin yan na nandyan silang lahat. At siyempre, sa Legislative, natural na nandyan po ang mga kongresista, 300 mahigit, at 24 na mga senador. And mga miyembro po ng Hudikatura, ang mga maestrado po ng Supreme Court, at kung sino-sino pang mga imbitado po dyan na nasa panig po ng justice system, at mga opisyal po ng mga lokal na pamahalaan, mga gobernador, mga vice governor, mga board member na yan na nagsumikap na makarating po dyan, at mga mayor siyempre, at kung sino-sino pa na naimbitahan. Limited yata 3,000 seats ang inihanda po ng pamunuan po ng Congress to accommodate visitors. Carlo Reyes of Mitsubishi Abad Santos, magandang hapon sa inyo dyan. Can you tell us, Carlo, ano ang buhay mo? Sa loob ng 2 taon, si Pangulong Duterte ang napo bilang Pangulo. Join us. At dito sa atin ay, hi Ralph. Ralph Publico is also with us. Yan po ibabasahin natin sa ating palatuntunan. Thank you. At nasan man kayong dako ng mundo ngayon, kayo po inaabot ng HD quality broadcast ng Leader ng Philippines. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. 4:28, alas 4:28 na po ng hapon. Si Tony ba wala pa rin? Hindi pa rin makontak? Talagang pinatay yung signal ng 2 telco sa Quezon City. So sino ang malapit sa atin? Sino ang malapit sa atin? Okay, may oras pa tayo. Bro Oliver, may oras pa naman tayo. Tawag kaya tayo ng ibang mga ordinaryong tao na pwede nating makausap habang wala pang Pangulong Duterte. Teo, yung mga pwede mong kausapin na meron ka dyan na contact, sige nga, subukan natin. So our program will be more interactive. At ayoko kasing ako ang magdadaldal all the way rito because
the more important thing is to let our viewers participate in our program and allow them to inform us kung ano ang tunay nilang mga sitwasyon. Ano? That is our very purpose of our coverage. Humina po ang benta dahil po sa excise tax. Sabi ni kaibigang Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors, Abad Santos, humina ang benta dahil sa excise tax. So nga naman, because of the excise tax, parang napatungan yata ng more than 200,000 pesos ang presyo ng ang presyo sa kasa ng mga sasakyan, brand new. So therefore, mas mabigat ang bumili ngayon ng bagong sasakyan. So I don't know. Paano yan na itatawid ng ating mga kababayan? Yan ay bahagi po ng train law. Marami po ang humihiling na suspendihin po ang implementasyon ng naturang batas, yung train law. Tax Reform Acceleration, ano ba yan? Acceleration, ano ba yung letter N? Program nila that they commit and promise because of the amount that will be collected from this taxation will be funded, will be used to fund the various infrastructures na sinasabi pong bahagi po ng build. Ayan. So, kaya naman, parang okay lamang sana na may panibagong pagtaas ng buwis dahil may patutunguhan po yung ating mga tax na binabayad. But until now, of course, kailangan makita po yan ng taong bayan kung nasaan po yan. At plus, ang alam natin, siyempre, para din po sa mga build na yan, marami pong loans, marami pong inuutang ang gobyerno, no? All which kailangan pong matranslate po yan sa mga concrete na proyektong makatutulong sana sa pagganda ng ating national economy. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Ano ang buhay ng mga Pilipino sa loob po ng 2 taon na panunungkulan po ng Pangulong Duterte? Right, break muna tayo sa ilang saglit, ano? Break muna tayo. Wala pa naman ang Pangulong Duterte, ano? Pasalamatan muna natin ang ating mga kaibigan sa Long Ridge, Philippines na kasama po natin sa ating paglilingkod sa araw-araw. Samantala, The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Thank you so much. Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating special coverage ng bagong Pilipinas, the Third State of the Nation Address ng Pangulong Duterte. Right, oras natin, alas 4:35 na po ng hapon. So while waiting for the President and to watch his the speech, the dishonest speech, mga kaibigan, nagbubukas po tayo ng linya sa ating mga kababayan para sumali po sa ating palatuntunan. Kakausap po tayo ng, alam niyo kasi, we change the normal coverage of the mainstream media, no. Iniiba po namin at sa halip na kami po ay kumausap ng mga politiko, ng mga kung sino-sinong mga nasa alta sosyudad, ano. We instead prefer to talk to ordinary people sapagkat again, as I'm saying, ang ordinaryong tao po ang laging nakadepende sa serbisyo po ng gobyerno. Yung mga mayayaman wala naman yan kasi they can afford of whatever they need for their lives, and therefore parang ano yan parang sunod sa agos lamang yan Pero ang crucial, siyempre, yung mga kababayan natin na nakaasa halimbawa pagka nagkasakit sa hospital ng gobyerno, public hospitals, kapag pinag-usapan pong pag-aaral, nasa public schools, kung ano-ano pa mga serbisyo especially na inaasahan po ng ating mga kababayan. So, sa oras na ito, kausap nga tayo ng
habang naghahanda tayo ng signal mula po sa loob ng Congress, courtesy of PTB4, no? Kausap nga tayo ng isang kababayan natin. Nasa linya natin si Sir Chris Palomar. Sir Chris, magandang hapon po. Welcome po sa Sona coverage natin. Hi, hello Sir Errol. Good afternoon din po. It's our pleasure to have you this afternoon, sir. Ang tanong natin, kumusta ba ang mga Pilipino sa loob ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? I'm referring to you directly, Sir Chris. Kumusta ka sa loob ng... Personally speaking naman, sir, with regards to the changes, sir, pero naman tayong improvement na nararamdaman. Although 2 years is still premature to say, pero compare natin sa previous administration, may sincerity yung government natin. Yan nga lang, hindi ko naman nila lahat, pero some of our constituents, merong resistance kasi nasanay na sila doon sa akala nila since democracy was practiced, ay akala nila na-implement ng tama. Pero sa akin, sir, meron talaga tayong nararamdamang pagbabago. Yung isa na lang, yung mga pagpaprocess sa government agency natin, yung mga documents natin, talagang nagkaroon naman ng improvement. Saka yung mga dating ginagawa, let's say, particular sa laglag bala, sir, nawala naman talaga yon. Yung kabuhayan ninyo, sir, directly, kumusta po ang impact naman ngayon? Yung kabuhayan naman siguro depende yun sa tao, sir, kasi yung trabaho nandyan lang yan eh. Yung sinasabi natin naghihirap tayo. Kasi kapag may trabaho naman tayo, kapag dedicated tayo sa trabaho natin, kahit pa paano, sir, mararamdaman natin yung survival. Pero ang isang problema natin is wala na nga tayong trabahong maayos, tapos marami pa tayong bisyo. Yun talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit naghihikaw sang iba sa atin. Opo. Yung buying power natin, sir, ang iba nagrereklamo dahil mumahal daw ang bilihin. Kayo po, okay lang po ba sa inyo? Siguro, sir, dahil ngayon nag-iisip talaga yung government ng mga project na may ayos yung dapat noon pa na-i-implement. Masasabi ko talaga na medyo kailangan natin ng konting sakripisyo. As long na ngayon nararamdaman natin yung mga projects, yung mga infrastructure nandyan, hindi katulad ng mga nakaraan. Kasi ako, sir, personally nakikita ko through news and social media, naglalabasan yung mga project natin na dapat meron, hindi naman, sir, nagmaterialize. Alright. So, in short, Sir Chris, ang 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte na most likely would have as a mention sa kanyang SONA ay positive po sa inyo. Yes, sir, kasi kailangan, the government cannot do some changes kung hindi naman tutulong, sir, yung mismong mga kababayan natin. So, the government also needs our help, sir. Tama hindi po. naman na maganda yung vision ng gobyerno natin, tapos hindi pa nga nasusubukan, dinadaan na kagad natin sa rally sa kalsada. Subukan muna natin, sir, na magbago. And let's see kung ano yung maidudulot nito sa atin. Alright. Well said, Sir Chris Palomar. Maraming salamat po. Magandang hapon, sir. Yes, sir. Magandang hapon din po. And more power sa The program. third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Tinig po yun ni Sir Chris Palomar, kababayan natin na atin pong kinausap para pulsuhan kung ano ang kanyang masasabi, kanyang sitwasyon sa loob po ng 2 years na panunungkulan ni Pangulong Duterte. Arvin Moralde from Cavite Province. Magandang hapon, Sir Arvin. Ma'am Malu Vergara watching you, Sir Errol, from Roseville, California. Magandang hapon po sa mga taga Roseville, California. Ma'am Malu Vergara at kay Brother Fernan. Kumusta kayo dyan? Alright. Michael Maverick Kalika. Magandang hapon, sir. Magandang hapon din po, Sir Errol. Taga saan po si Sir Michael? Hello, Sir. Taga saan po si Sir Michael, sir? San Mateo Rizal po. San Mateo Rizal, po. Ang ating paksain, topic, Sir Michael, kumusta ba ang mga buhay-buhay natin sa loob ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? Sa ngayon, sa nakikita ko, medyo gumanda-ganda naman. Nadagdagan yung mga trabaho na naipoprovide para natin. Kayo po mismo, kumusta po kayo? Okay naman po. Okay. So, in short, everything is okay?
Everything is okay naman po. At regarding naman kasi dun sa nagiging issue natin tungkol sa mga droga, mag-i-start kasi talaga yan mula dun sa mga lower local governments eh. So hindi natin pwedeng isisi lahat sa government. Opo. Wala namang wala namang palagay ko ganong naninisi. Nga lang ang gusto nating pulsuhan yung impact nito sa mga ordinaryong tao, sir. No? Kaya tulad nito nag-uusap po tayo, kumustahin kayo? Sa ngayon okay naman po. Wala naman ho tayong nagiging problema sa pamumuhay natin. Very good. Okay. Sir Michael Kalika, magandang hapon po. Maraming salamat, sir. Maraming salamat din po, sir. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Nasa loob na ba ng plenaryo si Pangulo? Si Presidente wala pa. Nasa holding area pa, no? Nasa holding area pa ang Presidente. So, 4:43 na po ng hapon. Everyone, yung mga matataas na opisyal po ng gobyerno, lahat na po nasa loob ng session hall po ng Congress and waiting for the President to go to the rostrum. Iniintay din natin at standby lamang kayo mga kaibigan para marinig po nating lahat, mapanood po nating lahat ang bibigising State of the Nation Address ng Pangulong Duterte. Maring Tess Geronimo dyan sa Valenzuela City. Magandang hapon po sa inyo. Tama po, Sir Chris. Very well said po ang sinabi niyo, sabi ni Ma'am Malu Vergara. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating palatuntunan. Kumusta po kayong mga Pilipino? Tayong mga Pilipino, kayo mismo, no? Na mga nanonood sa atin, kumusta ang buhay po ninyo? Ang mga lagay po ninyo sa loob po ng 2 taong ang Pangulong Duterte po ang namuno sa Pilipinas. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Sa loob po ng plenary hall ay karamihan po ay nasa sitting position na ang mga kongresista. Nakaupo na po silang lahat and mga bisita po ay nasa gallery, nakaantabay na po sila. Habang wala pa ho ang presidente, kausap pa tayo ng mga kababayan po natin. Si Philip Damasco, kausapin natin. Tanungin din natin kung kumusta siya. Maring Tess Geronimo dyan sa Gente de Leon, Valenzuela City. Philip Damasco. Yes, Sir Philip. Magandang hapon po. Welcome po sa Leader News Philippines. Magandang hapon din po, sir. Yes, sir. Opo. Ang ating subject matter this afternoon, ang ating pangungumusta. Kumusta ba ang mga Pilipino? Kumusta ka ba sa loob ng 2 taong si Pangulong Duterte ang presidente natin? Para sa akin, sir, maganda naman yung palakad niya. Pagka marami naman siyang nagagawa, katulong yung mga kasama niya dun sa gobyerno. Medyo umangas naman yung Pilipinas. Kumusta po ang kabuhayan niyo, Sir Philip? Actually, sa akin, sir, medyo okay naman siya. Kahit sabihin natin hindi ganun kaangat yung buhay namin, nakakain naman kami ng maayos. Hindi katulad ng mga nakaraan. Mas maigi ngayon? Yes, sir. Oh, very good. So that's a good news. Right. So sige, well said, Sir Philip Damasco. Maraming salamat, sir. Magandang hapon po. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Okay. Again, just stand by sapagkat any moment ay dadalhin po namin sa inyo ang live feed ng PTB4. Salamat ulit sa mga taga Channel 4 na maghahatid po ng live video nang mapanood po ng ating mga viewers sa Leader News Philippines ang kaganapan po dyan sa loob ng Congress. No? Sige lamang, do join us. Kumusta kayo? Paulit-ulit ang ating tanong. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Ayan, ganun ka-automatic yung ating ano. Okay. Sige po, at tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Hindi talaga natin ma-access yung 2 kasama natin sa loob ng Congress, ano?
Talagang pinatay yung signal ng mga telco. Gawin nga tayo sa May Bataan area. Nasa linya natin si Sir Abel Atienza. Sir Abel, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Leader News Philippines. Magandang hapon, Sir Errol. It's our pleasure to have you again, Sir Abel. Kumusta po ang buhay ninyo sa loob ng 2 taon si Presidente Duterte ang Pangulo? Okay. Sabihin yung buhay. Sabihin yung panahon kasi ni Duterte, halos sa ngayon natin na nakikita yung kanyang galaw eh. At yun nga, tingnan natin yung dahil meron naman siya nagagawa. Yung kasera doon sa mga naon ng mga presidente. Kaya lang, siyempre, yung pansin sa kanya, yung tungkol doon sa drugs, yung dumami yung mga namatay. Ganun, yung isa doon sa pero parang hindi rin natakot yung mga drug addict eh. May mga opinion dyan, Sir Abel, na ang sinasabi nila bakit daw maliliit lamang ang napapatay, wala pa yung mga drug lords na tunay na malalaki, mga Chinese, hinihintay nilang makita. Yun nga. Yung kinakailangan nilang pag-aralan at kanya. Kahit nga kasi minsan yung mga PNP na ginagawa namin nila gumagawa na lamang din talaga ng para makapaggawa ng record. Masabing ng mga doon sa gusto nilang mahuli. Ginagawa nila, kinakargahan nila ng mga ng mga drugs, yung mga nihuli niya kahit na wala namang dala. Isa pong krimen din yan na magtanim ng ebidensya, no? Halos parehas ang bigat ng parusa niyan sa ilalim ng ating penal code. So, isang nakalulungkot na sitwasyon yan sa Pilipinas sa Kaabel despite na matapang ang presidente natin. Ayun, yung sabihin, may nagagawa si presidente. At laki nga yan. Problema ang isa rin yung mga mahirap, sabihin, yung kabuhayan ng mamamayan, hindi pa rin na-settle maayos. Okay. So, sige po, Kaabel. So, in general, ano po sa palagay ninyo ang naging lagay ng mga Pilipino in 2 years' time na ang Pangulong Duterte po ang namamahala sa renda po ng gobyerno? Naandiyan pa rin yung paghihirap ng mga mamamayan Pilipino, hindi pa rin nababago ang kalagayan ng mga maggagawa. Hindi pa rin nababago yung kalagayan ng mga magsasaka. Naandiyan pa rin yung mga pag-aalsa ng mga tao. Hanggat meron ganyan, siyempre hindi maalis yung hanggat meron mga taong nagsasamantala doon sa kapwa nila, hindi maayos yung lipunan natin. Okay. Sana isa yan sa mga mabago sa Duterte administration, sir, na pag sinabing kampanya laban sa korupsyon, dapat ang gobyerno malinis na malinis. Dapat, talaga. So that they speak the so-called, they walk their talk. Okay, Sir Abel, maraming salamat po sa inyo. Magandang hapon, sir. Napapansin natin kahit doon sa halos mga malalaking tao, mga nandoon nakaupo sa posisyon. Hindi naman nila binibigyan ng pagkakataon yung para doon sa kapakanan ng mga maralita natin. Yan pong sinasabi kong it's really good to talk directly to the ordinary people dahil ang maliliit na mamamayan ang umaasa lagi sa gobyerno, yung serbisyo ng gobyerno na hindi dapat nakakaligtaan. Hindi sabi ko nga po ay useless yung mga magagandang figures, magagandang numbers na babanggatin ng mga ekonomista kung ang mga taong bayan, yung mas nakararaming maliliit, ay hindi po maramdaman. Kahit na anong ganda ng programa ni Pangulong Duterte, ay kung ang nakapaligid niya naman ay mga gamit sa kapangyarihan,
hindi magkakaroon ng pagbabago. At sabihin, maganda yung layunin ng ating Pangulo. Pero mga nasa paligid dito mga ano rin naman mga naghahari din mga tao Alright. Well said, Kabel. Maraming salamat po. Magandang hapon dyan sa lalawigan ng Bataan po. Thank you so much. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Tinig po ng mga ordinaryong tao ang pinananaig natin sa ating special coverage because again, we believe na ito pong sektor ng ating lipunan ay natitiyak na nararamdaman ang serbisyong ipinapangako po ng gobyerno. Di po ba? Kasi just as what I've said, yung mga mayayaman ay they can afford to whatever convenience na gusto po nila. Unlike sa mga mahihirap na tao na konting kibote gobyerno, tanggapan po ng gobyernong inaasahan. Di po ba? So, sige. Ipagpatuloy natin ang ating pakikipag-usap sa mga ordinaryong tao at exactly 4:53 in the afternoon, mga kaibigan. Well, we're still standing by for the signal galing po sa loob ng Kongreso. Again, sa pamamagitan po ng ating mga kaibigan mula po sa Channel 4, sa PTV4. At salamat ulit sa pamamahala ni Secretary Martin Nadanar. Magandang hapon! Maray na hapon, Manoy June Bornasal. Ayan, yung ating kababayan na naghihintay din na magawa yung kanyang online channel dyan sa Las Piñas City para makapag-broadcast na rin. Magagawa rin yan, Manoy. Sana next week ay okay na yan, ano? At good luck sa iyong bagong online channel. Tang Mags from Angeles City. So gawin tayo sa Pampanga ngayon sa lungsod ng Angeles. Sir Tang Mags, magandang hapon po. Welcome po sa Leader News Philippines. Magandang hapon po sa mga... Hello? Yes, sir. Welcome. Welcome, sir, sa Leader News Philippines. Okay, magandang hapon. Apo, nangungumusta po kami sa mga Pilipino sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte. Kumusta po kayo? If we will ask you directly, Tang Mags, kumusta po ang buhay ninyo ngayon? Ito, okay lang, sir. Hello? Okay lang. Hello? Yes, sir. Oo. Pinanonood po kayo ng buong mundo. Sige po. Ano ang lagay po ninyo? Well, actually, na-surprise ako. Apo, oo. Sige, and equally, we are happy to hear kung ano man po ang sasabihin po ninyo na magiging tinig po ng taong bayan. Kaya tinatanong po natin ang mga kababayan natin, kumusta po sila, na ang Pangulong Duterte po ang nasa pangalawang taong panunungkulan. Diyan sa Angeles City, ano po ang lagay? Kumpara dati, Sir Tang Mags. Okay, magandang hapon. Hello? Go ahead, sir. Go ahead. Okay, magandang hapon. Tuloy lang. Hello? Tuloy lang, sir. Tuloy lang. Nakikinig po kami. Nakikinig po ang buong mundo. Okay. Magandang hapon po. Hello? Okay. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Hello? Bakit ganun ang signal ni Sir Tang Mags? Sir Tang Mags, ituloy nyo lang po ang sinasabi po ninyo. Go ahead. Okay. Maganda. Okay. Maganda. Napuputo lang signal ni Sir Tang Mags. Saglit lang, Sir Tang. Sinasabihan mo kasi ako eh. Hold on, sir, ha? Gagamit tayo ng ibang linya para mas maliwanag ang signal natin. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Puputol-putol yung linya sa Angeles City. Na didistract si Tang Mag sa pagkawala ng signal. Tuloy natin. Kumusta po ang mga nasa northern bahagi po ng Luzon? Opo, sige. Ay, nako. Buti na lamang ngayon po ay tumigil na yung ulan, ano?
And by the way, yung mga binaha kahapon talagang nakakita pong muli ng problema sa pagbaha na kailan kaya masusolusyonan natin yan. Balikan natin ang Angeles City Signal natin. Mr. Tang Mags, magandang hapon pong muli, sir. Okay, magandang hapon po. Apo. Okay, sa mga tagapakinig, magandang hapon po. Ang masasabi ko lang sa administrasyon ni Pangulong Duterte, yung pagbabagong sinasabi niya, ayos yun, no? Lalo na yung federalism. At tapos yung sana yung mga hinayin ng mga riders ng ating dalawang gulong na riders, sana mabigyan kami ng pansin doon sa mga kahilingan namin tungkol sa ating mga karapatan bilang mananakay ng motorsiklo, na yung kampanya namin regarding sa safety at saka sa mga hinayin ng mga riders tungkol sa mga checkpoint at kung ano-ano pa. Yun lang po ang aking masasabi, pero wala akong masabi sa ating Pangulo. Talagang napakagaling niya. Bagkus ay maraming bumabatikot sa kanya, mga kalaban niya sa politiko, pero hindi kami nagpapa-epekto doon. Talagang nakaredy kami na iniintay namin yung mga pagbabago para sa ating bansa. At alam kong magagawa niya yun, maliban lang doon sa mga kumukontra sa kanya, palawagan ko sa mga kapwa ko riders, wag na lang pansinin yung mga batikos sa kanya. Alam ko namang kaya niyang gampanin yung tungkulin niya bilang naging Pangulo dahil siya yung binoto natin para sa pagbabago ng ating bansa. Apo. At lalo na, sana matupad din yung mga hinayin ng mga riders sa mga kahilingan nila tungkol sa kanilang karapatan. Yan nga po Yun lamang po, wala na akong iba masabi, kundi saludo ako sa ating Pangulong Duterte. Simpleng-simple po ang hinaing po ninyo, yung karapatan ng mga riders. Yan lang po, pero wala akong masabi sa administrasyon niya, lalo sa kampanya droga, maayos pong yan na itagawa. Minsan nagkakaroon lang ng konting diferensya dahil lang doon sa mga kritikong kalaban niya. Pero hindi po kami naniniwala doon sa mga kalaban niya sa politiko. At alam namin na yung suporta namin ibinigay sa kanya ay magagampanan niya yung mga aming hinaing. Yun lang po. Sana para sa kaligtasan ng lahat ng mga rider at mabuhay tayong lahat ng mga Pilipino at ang ating bansang Pilipinas. Yun lamang po. Maraming salamat. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Ayan, isa lang ang hinihintay ni Mr. Tang Mags. Yung kanilang mga concerns sa riding community ay mapansin naman, mapansin naman. Alright, sige. Hindi lang mapansin, kundi maaksyonan, Dahil marami silang concern na tila parang ang nagiging subject matter ng paghihigpit sa kalsada ay mga motorista lamang, hindi mga riders, pag may checkpoint, riders, pero yung mga naka-SUV di naman chini-checkpoint, di ba? So I think that's the message, that's the concern being mentioned by Sir Tang Mags diyan sa Angeles City. Alas 5 na po ng hapon. Medyo tumagal, bakit kaya masyadong tumagal ang parang briefing pa ba sa holding area sa Presidential Liaison Office? Yung Malacanang kasi may opisina yan dyan sa Congress. Ang tawag dyan ay Presidential Liaison Office. Diyan nag-opisina po yung tao ng Pangulo na may inaayos dyan sa Kongreso. So I'm sure nandun siya sa Presidential Liaison Office and he's talking to the leadership of the Senate and the House of Representatives kasi magkasabay ang session na yan, bubuksan ng Senate President at ng House Speaker mamaya at saka magsasalita ang Pangulong Duterte. Okay. Tingnan natin kung sino pa ang pwede nating makausap. Tuloy tayo.
Again, ang binibigyan natin ng importansya po rito talaga yung tinig ng taong bayan, ano? Because we believe the real state of the nation is the real situation of an ordinary citizen, an ordinary person. Kasi tulad po ng binabanggit natin, kahit anong gandang mga balita na sa ekonomiya ganito, if the ordinary citizens, the ordinary Filipino people does not or have not feel that, hindi maramdaman, hindi makakonek, ano? Mahirap kumbinsihin ang taong hindi makita, hindi maramdaman. Pero yung mga nakakakita, good for you, no? Yung mga nakaka-appreciate, salamat sa inyo sapagkat it's really hard to be a president of the country because you need to balance all the interests. Lahat ng sektor babalansihin mo. But, kudos to the president na kung ano ang tama na sa tingin niya ay tamang dapat gawin, ginagawa niya with political will. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Tuloy tayo. Baka may pwede pa tayong kausapin na Teo and Bro Oliver. Habang yung mga nagrarally naman po sa paligid ng Congress ay papatuloy pa rin ang kanilang mga programa at sana'y wala na lang masaktan dyan, ano? Because mga Pilipino, kapwa Pilipino, ang mga nasa kalsada, ang nagrarally mga Pilipino, ang mga may batuta, mga pulis, Pilipino rin, ano? Nasa gobyerno, Pilipino. So, sana'y wala pong mag-uwing malungkot at nasaktan ho dyan, ano? At wala nang batutahan na mangyari, no? Walang sakitan. Karapatan ng bawat isa na maghayag ng damdamin, and that is guaranteed in the National Constitution and our Constitution, sa Ligang Batas. The freedom of expression, the freedom of speech, yan po ay ginagarantiya ng ating saligang batas. Kaya't okay lamang po yan, mga raling yan. Bahagi po yan ng ating demokrasya. Di ba? Sapagkat kung hindi na tayo makapagsalita, mahirap na yon, wala ng demokrasya. Di ba? Okay. So, bahagi po ng demokrasya, kayo pong kinakausap namin, magsalita po kayo. Kumusta ang buhay ninyo sa loob po ng 2 taong panunungkulan ng Pangulong Duterte? The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. 4 na minuto na po makalipas ang 5 o'clock ng hapon. Doon po sa mga nagtatanong, nasaan na po ang Pangulong Duterte? He's still inside the holding area sa Presidential Liaison Office, habang yung mga mambabatas, mga congressmen, nasa sitting posisyon na silang lahat. Okupado na ang kanilang mga sari-sariling upuan. Yung mga bisita naman po nasa guests gallery, doon po sa mga nasa gallery, at may mga designated seats naman doon po sa mga special na bisita, no? Alright, so tuloy tayo. Habang kinakausap po natin ang iba pang mga best friends natin sa iba't ibang mga lugar, ay mamaya ng konti, if we still have the opportunity, balikan natin ang ating mga reporters. Si Camille Goma from Davao City. Sige, sa Davao City naman tayo mga musta. Ma'am Camille, magandang hapon po sa inyo. Hello, magandang hapon din po. Welcome po sa Leader News Philippines, special coverage para sa Sona ng Pangulo. Ang ating topic ngayon, Ma'am Camille, kumusta kayo mismo sa loob ng 2 years time na si Pangulong Duterte ang presidente, ma'am? Ano po ang impact sa inyo? Para po naman sa akin, satisfied naman po ako sa pamalakad ni Mr. President Rodrigo Duterte. Pero dati pa lang po, dito sa Davao, makikita naman po kung gaano ka-safe po, at saka kahit mga mahirap naman po dito. Apo. Na naman po ni ni President Rodrigo Duterte. Kayo po, kumusta naman ang lagay po ninyo?
Okay na okay po. Okay ang kabuhayan, nakakapaghanap buhay ng maayos. Opo, sir. Okay na okay po. Wala pong problema dito. Makiwasay naman po at saka safe naman po. Apo. Kayo po ba ay may pamilya na, Ma'am Camille? Wala pa po. Single pa po. Single. Alright. So you're enjoying your single life. Very good. Yes, sir. And ang importante sa mga single, safe kapag ka lumalabas, di ba? Yes, sir. Yun po talaga. Yan importante. So, sige po, Ma'am Camille. Nagpapasalamat po kami sa oras na pinagkalob nyo sa ating special coverage ng Leader News Philippines. Magandang hapon po sa inyo. Okay po. Thank you din po. At maraming salamat po sa pag-invite po sa akin. Thank you. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Si Senator Drilon at sino ba itong kausap niya? Si Senate President Tito Soto ba kausap niya? I guess so. Ano na, si House Speaker Pantaleon Alvarez na pala at si Senate President Tito Soto ang tila may pinag-uusapan na perhaps wala lang tayong audio doon, ano? Kung anong pinag-uusapan nila. Ganyan ka curious sa mga manonood natin, ano? So nasa rostrum na yung dalawang leader po ng legislative bodies, House of Representatives and nakakatawag si Felix, may signal siya. Tawagan natin. Saglit ha. Partner Felix, saglit lang ha. Standby ka, tatawagan ka namin. Nakatawag ka. So, since short may signal ka na. Partner, saglit lang ha. Saglit. Alright. Ilusot natin na Bro Oliver. Nakatawag siya. Ibig sabihin may signal na. Marira ulit sa Sorsogon Province. Maraming salamat. Maring Tess. Jeronimo dyan sa Gentilion, Valenzuela City. Salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Ikaw, Maring Tess, kumusta ang buhay? Diya? Kumusta ang buhay-buhay dyan sa Gentilion, Valenzuela City? The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Ilusot natin ang sitwasyon sa loob ng Kamara ng Representante. Tawagan natin si partner Felix Tambungco direktamente sa loob po ng House of Representatives. Partner Lex, magandang hapon. Kumusta dyan sa loob ng House of Representatives, partner? Likewise, magandang hapon. Ayun, magulo at masaya. Kasi yung binabanggit ko sa iyo kanina na may problema sa liderato ng Kamara. May sumabog na. Ano nangyari, pare ko? Nagkudita sa loob. Nagkudita sa loob? Nagkudita at nagkaroon ng botohan at pumabor ang umaabot sa may 170, 161 kasi yung pinakahuli. Tungkol saan? Anong pinagbotohan? Leadership ng House, sa speakership. Ano ang nangyari? So, kinudita nga si Speaker Pantaleon Alvarez at kaya medyo hanggang ngayon hindi pa natutuloy yung sona ng Pangulo dahil nga dun sa problema na yon. Naku po, kinudita ng mayorya, pinalitan si Alvarez. Oo, mayorya yun, pero galing ng mayorya rin yung kumodita. Yung grupo naman, itong si dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Arroyo. Naku po, so by number of votes, majority votes, inuupo na ngayon bilang House Speaker si Congressman, former President Gloria Macapagal Arroyo. Is that right? Ito yung niresolba ng matagal. Simula alas 4 ng hapon, niresolba ito. At ngayon lang, nakaupo sa rostrum itong dating si Speaker Alvarez. Pero ano mangyayari? Posible, nagkaroon siguro ng pakiusapan na lang, pagbigyan na muna ngayon. At palipasin na yung zona at baka bukas o sa susunod na araw, doon na lang i-formalize yung pagpupo yung sentimiento ng pagpapalit ng liderato ng Kamara. May rason ba, paring Felix, bakit ginawa yon ng mga kapanalig ni ex-President Gloria ngayon ay Congresswoman? Actually, pumutok ito 2 araw na. At kanina lang natin na-confirma nung dapat sana isasalang yung Bangsamoro Basic Law o itong Bangsamoro Organic Law. Pero
sa hindi malamang kadahilanan, biglang hindi ito isinalang at hindi niratipika yung bicameral conference committee report. Sino dapat ang magde-decide dyan na isa lang yan, partner Felix? Yung Kamara, magdi-decision yung leadership ng Kamara. And dapat therefore, makalendaryo. dapat yan ay ginawa ng paraan ni Pantaleon Alvarez, Speaker. Correct. Pero ang ipinagtaka ng lahat, nag-adjourn yung session, pero hindi isinalang. So ito ngayon, nagtanong-tanong tayo sa ibang mga kaibigan nating kongresista at batay na rin sa mga A1 information na nakuha natin ang sinabi, kung ipipilit yung BBL, posible yung kudita. Posible yung pagpapalit ng liderato kung ipipilit. Kung ipipilit na iratipika? Oo, pero hindi na kalendaryo, pero nakudita pa rin. Yun yung nangyari. So ginawa lang dahilan pala, ginawa lang reason, but still, may plano talaga magpalit ng leadership. Oo, 2 days na pumutok yan eh. Pero lihim na lihim yan. Ang problema nga lang, may tumaga sa media. So ito ngayon yung nalantad yung plano. So ito ngayon, kanina so madaling sabi, ano ang mas mabigat na dahilan kaysa doon sa issue ng BBL? Ano ang mas mabigat? Posible hindi kontento sa liderato kasi ang tingin nila may pagka-diktador nga itong nakaupo. Ayun. So, ayun ang tingin nila. So, ang iba naman kasing kongresista, pag sabi nga, hindi merong damdamin sila o masama ang loob nila, pero hindi sila nagbabanggit nun. Dahil unang-una nga, iwasan nila na ma-isolate sila. Alright. So, bali ang naging sitwasyon dito simula kanina, nung in-adjourn yung session, merong bandang 12:28, merong pumalo at nagsabi, session resume. Ala. Biglang umakyat naman itong si Deputy Speaker Gwendolyn Garcia at sinabi niya, session adjourn until 4 p.m. Kasi kaya niya ginanon, biglang nagsigawan eh. Nung may manawagan ng resumption of session, biglang nagsigawan yung mga congressmen sa loob. So, ibig sabihin, ang lakas ng reaksyon na tayo nilang ipasa talaga yung panukala. Kung gustuhin, Parang Felix, papasok na dyan ang Pangulong Duterte sa session hall, ano? Ikaw na mag-annotate dyan para naririnig ng taong bayan yung nangyayari dyan. Go ahead. Correct. At siguro, yung sa ngayon niya, yung papasok na siya, at kami, medyo matagal-tagal kaming kinurdon at kailangan, hindi matutuloy, buti sa natuloy na rin. Pero actually, ito yung... Ito ang naging dahilan, naging mitsa kung bakit tumagal ang pagsimula ng State of the Nation Address. Correct. Ang akala nga, hindi na matutuloy eh. Lumipat na ako dito sa gawing baba ng holding area at matagal-tagal din kami rito. Yan, papasok na nga yung Pangulo. At medyo standstill kasi rito. Matagal kang blackout kami, news blackout. Walang signal lang lahat ng klaseng telepono, walang wifi. At wala rin, ngayon lang bumalik yung audio. Ngayon lang bumalik yung audio sa plenary kasi kanina walang audio sa plenaryo. Hindi namin alam yung nangyayari sa loob. Tumutugtog ngayon yung... team song ng Pangulo, yung Freddy Aguilar. Narinig, napapanood mo na, nakikita mo na ang presidente dyan sa area mo, paring Lex? Oo, papasok na yung presidente. At actually, yung nakikita mo yun, na rin nakikita ko ngayon. Okay. So siguro, maya-maya, bigyan ko tayo ng ilang update matapos nga itong gagawing pag-deliver ng Pangulo ng kanyang State of the Nation Address. Mula pa rin sa Kongreso, Felix Tambongco, Leader News. Thank you so much, partner Felix Tambongco, live mula po sa session hall ng Kamara de Representantes. The Third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. This time, i-turn over natin, partner, ang signal sa loob ng Kongreso, courtesy of PTV4, sapagkat naroon na ang presidente. Naglalakad na sa kaligitnaan ng honor guards sa loob ng medyo nakikipagkamay-kamay pa along the way. At si paring Felix naman ay nakabantay pa rin as to what's gonna happen. I-try mo nga paring Oliver Siano, si Jojo Sikat, because nandyan sa loob din si Jojo Sikat. Nakabantay yan sa mga senador, si paring Jojo. Nakikipagkamay pa rin along the way sa gitna ng session hall si Pangulo sa mga dinadaan ng opisyal po ng gobyerno. Ayan. Naglalakad po ang presidente as he had been saying it. 5:15, 5:16 na po sa ating orasan. Mga kaibigan, ang dahilan pala ng pagtagal ng pagsisimula ng SONA, nagkaroon ng kudita
sa leadership ng Kamara de Representante. Biglaan tinanggal sa pwesto si House Speaker Pantaleon Alvarez at ipinalit pala si Pampanga Congresswoman former President Gloria Macapagal Arroyo. And one of the reasons ay yung sinasabing pagiging diktador ng House Speaker, kung ano-anong sinasabi na parang walang consensus sa mga mambabatas. Parang Joe, mabilisan, nasa may rostrum na si Presidente. Go ahead, parang Jojo. Go ahead, parang Jojo. Parang Jojo. Yes, maraming salamat. Kasamang Errol, nagsimula na nga. Ngayon lamang nagsimula itong State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. At kung saan ay naririnig mo nga dito sa background natin yung pambansang awit. At bago nga kasi ito nasimula na ay nagkaroon pa ng aberya dito kanina kung saan ay nagkaroon na naantala ito dahil nga doon sa may lagdaan nga ng mga naganap dito sa ilang mambabatas o roll call na tinawag nitong si Congressman Nograles kung kaya't pasado alas 5 o ngayon na ng hapon nagsimula itong sona ng Pangulo. Bago simulan itong sona, nagkumpul-kumpul itong mga kongresista sa paligid ni Nograles kung saan lumagda itong ilang mga kongresista para sa pagpapalit na ng liderato ng Kongreso. Sa karaniwan kasamang Errol, alas 4 ng hapon dapat ay nagsisimula ng itong sona. Pero ngayon, naantala dahil nga doon sa nangyaring botohan kanina, ganun pa nga itong si Arroyo. Subalit, nagulat na lamang tayo nang sumalubong dito kay Pangulong Duterte ay itong si House Speaker Pantaleon Alvarez. At sa nagtungo nga doon din si Arroyo sa holding area. At kapwa sila kinausap nitong si Pangulong Duterte. Unang kinausap daw si Pantaleon Alvarez at sumunod namang kinausap itong si House Speaker, itong si Gloria Macapagal Arroyo. Ngayon nga, ayon doon sa ating impormasyon, ay nais nitong si Pangulong Duterte na magkaroon muna ng status quo para nga matuloy itong sona na naantala nga ng mahigit isang oras. Kung kaya't pasado alas 5:13 na nang dumating ang Pangulo sa plenaryo o dito sa session ng Kongreso at kinamayan muna itong mga babatas bago nga umakyat dito sa upper podium na ngayon nga ay nagsisimula na nga itong prayer meeting dito sa Batasang Pambansa para nga dito sa State of the Nation address o ikatlong sona ng Pangulong Rodrigo Duterte. Mula rito sa Batasang Pambansa, ito si Jojo Sikat para sa 2018 sona ng Pangulong Duterte sa leader niya sa Philippines, nagulat. The third State of the Nation Address, ang bagong Pilipinas. Mga kaibigan, thank you paring Jojo. I-turn over na natin ang ating live feed sa ating mga kaibigan sa PTV4 na nag-aatid ng ating video sa loob ng Kamara de Representante. Okay, so I think they're still praying. Mamaya, kailangan may audio marinig tayo. Direct audio sa loob para marinig ng ating mga kababayan yung ongoing events sa loob ng session hall. Sa mga nanonood, I think they're still praying. Wala pa kasing audio tayo. Ma'am Malu Vergara mula dyan sa Roseville, California. Para sa akin po, sir, mas okay si Presidente Duterte kasi po mas safe po tayo kaysa noong mga dating nagdaan. Basta tulong-tulong po ang tao sa pagunlad, bansa po ng bansa po ay kasi po di naman makakaya lang ng presidente kung di po natin tutulungan as citizen po. Just saying po. Thank you, Ma'am Malu Vergara. Fan Ferrer Ramirez, God bless our country. Sige. Let's listen now to the audio, actual video, partner. At
Let's go to the video of PTV4. Nasa rostrum na ang presidente natin. Let's go to the video. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Tagum City Chamber Chorale. Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyag ka ng makiti, sa manlulupi, di ka pasisikin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bagaw, na dinagang pula at awit sa paglayang minamahal, ang kisat ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walang pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer to be led by Ms. Lovinia Mia L. Sugitan. Dakilang Panginoon, aming Ama, dinggin ninyo ang aking panalangin sa ngalan ng aking mga kapwa kabataan. Itinataas ko sa inyong pangalan ang aming bayan. Bigyan ninyo ang aming Pangulo, inyong karunungan na hindi masusukat. Tapang ng kalooban na piliin ang tamang daan. Kahit gaano kahirap na ito ay tahakin. Idinadalangin ko sa inyo ang lahat ng namumuno sa amin, na mapagtagumpayan nila ang bawat pagsubok, na gamitin ang kanilang kapangyarihan bilang sandata. Bagkus nang may pakundangan tulad ng pagkalong sa isang bata. Pinapanalangin ko din po ang mga lider ng iba't ibang relihiyon, na marinig nila ang iyong salita, makilala kayo sa kanilang mga puso, na sa kanilang pagluhod, kami ay dalhin sa trono ng inyong pagpapala. Ipagkaloob ninyo sa inyong mga anak na lubusang nananampalataya at nagtitiwala sa inyo. Kagalakan, kapayapaan, at kapanatagan ng kalooban sa isang bayan na masagana at nagkakaisa. Ang lahat ng ito, samo at dalangin namin sa inyong makapangyarihang pangalan. Amen. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte, President of the Republic of the Philippines. Kindly. Thank you for your courtesy.
Senate President Vicente Soto III, the members of the Senate, House Speaker Pantaleon Alvarez, and the members of the House of Representatives, Vice President Maria Leonor Robredo, former Presidents Fidel V. Ramos, Joseph Hercito Estrada, and Gloria Macapagal Arroyo, His Excellency Gabriel Cacha, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Salvador Medialdia, and the members of the Cabinet, Acting Chief Justice Antonio Carpio, and the Justices of the Supreme Court, my fellow workers in government, mga kababayan. About 2 years ago, I solemnly took my oath as a worker of the national government. I was inspired to institute real changes for the greater good of the Filipino people. As I was greatly overwhelmed then by the daunting challenges that lay ahead. 2 years later, my solid commitment to directly and decisively address our nation's collective challenges remains. It has not wavered. In truth, it has even gotten stronger through adversity and the desire to give the people the most we can within my term in this government. Let me begin by putting it bluntly. The war against illegal drugs is far from over. Where before the war resulted in the seizure of illegal drugs worth millions of pesos, today they run billions in peso value. I can only shudder at the harm that those drugs could have caused had they reached the streets of every province, city, municipality, barangay, and community throughout the country. That is why the illegal drugs war will not be sidelined. Instead, it will be as relentless and chilling, if you will, as on the day it began. These drug dealers know fully well that their business is against the law. They know the consequences of their criminal acts, especially when caught in flagrante delicto, and they violently resist arrest. They know that illegal drugs waste away lives, dysfunctionalize families, and ruin relationships. They know that once hooked, addicts will die slowly, slow deaths, and yet they persist in doing what they do, oblivious to the terrible harm that they cause to the people and communities. And when illegal drugs operations turn nasty and bloody, advocates of human rights lash at and pillory our law enforcers and this administration to no end. Sadly, I have yet to hear, really, howls of protest from the human rights advocates and church leaders against drug lordism, drug dealing, and drug pushing as forceful and vociferous as the ones directed against the alleged errant enforcers in the fight against these social scourge. If you think that I can be dissuaded from continuing this fight because of our demonstrations, your protests, which I find the way misdirected, then you got it all wrong. Your concern is human rights,
Mine is human lives. The lives of our youth are being wasted and families are destroyed, and all because of the chemical called shabu, cocaine, cannabis, and heroin. Human rights to me means giving Filipinos, especially those at the society's fringes, a decent and dignified future to the social and physical infrastructures necessary to better their lives and freedoms, and the hard-earned property of every Filipino whose condition we wish to improve shall be protected from criminals, terrorists, corrupt officials, and traffickers and contrabands. You worry about the present. I am concerned both the present and the future. I worry about the future because I know what crimes can do to the youth of this country if not stopped. Crimes can make human cesspools of succeeding generation. I will not allow it to happen. Not during my term. Time and again, I have stressed that corruption must stop. Corruption is like a leech that it bleeds the government of funds, program, infrastructure, and social development projects. It saps the morale of dedicated and honest government workers, and corruption destroys those who succumb to its temptation, and eventually it is the innocent who will suffer and bear its horrible consequences. The love of money is corrosive, and sadly, the desire to make the easy kind of being imaginative and manipulative corrupts absolutely. Stolen wealth does not make the thief respectable. Neither will the trappings of wealth mask or cap the stink that thievery exudes. One day, justice will catch up with those who steal government funds. And when the day comes, it will be the public who will have its retribution. While we run after those who steal the people's money, we are also enhancing the government's delivery of frontline services. I thank Congress for the swift passage of the ease of doing business, which is significant. Fight against corruption and improving service of delivery. We need to sustain our momentum, and I hereby direct all government units, makinig sana kayo, and government agencies to faithfully implement this law and simply simplify the process. Hinihingi ko yan sa lahat na sa gobyerno under my control and supervision. Wag ho kayong magkamali. I particularly call the attention of the agencies with the number of red tape-related reports from the public. Make your services truly customer-friendly. Our people deserve efficient, effective, and responsive government services. They deserve nothing less. Kayo lang ayaw eh. Gusto ng tao, kayo yung binabayaran, make your living from the pockets of the people, and you have a lousy and corrupt bureaucracy. I have friends and political supporters whom I appointed to public office and then dismissed or caused to resign. I need not mention their names or recount the circumstances
surrounding the removal or resignation. Media has more than amply reported that. I value friendship. Make no mistake about it, but it has its limits. This is a lonely place I am hemmed in. Do not make it lonelier by forcing me to end our friendship because you gave me the reason to end it. It pains me to no end the loss of friendships, and that is why I appeal to you to help me in my cause so that our friendship will endure. For as long as I can remember, the bulk of the income generated in Mindanao used to be remitted to what we in Mindanao refer as the Imperial Manila, to fund national projects primarily in the Metro Manila area, leaving a pittance to Mindanao as its share thereof. Mindanao was dubbed as the land of promise, and Mindanaoans say in derision that is so because what it got from government through the years were promises, promises, and more promises. We aim to rectify that derisive observation, and as a matter of fact, we are now in the process of fulfilling that promise through significant increases in the budget for Mindanao. At the end of my term, I hope to see the promise of Mindanao fulfilled, or at least at the very least, approaching fulfillment. Be that as it may, Mindanao pauses at the crossroads of history. One road leads to harmony and peace. The other to war and human suffering. Despite all that has been said or against the Bangsamoro Organic Law by all sectoral groups, I make this solemn commitment that this administration will never deny our Muslim brothers and sisters the basic legal tools to chart their own destiny within the constitutional framework of our country. When the approved version is transmitted and received by my office, the law has been passed actually, and I intend to give me 48 hours to sign it and ratify the law. Babasahin ko pa bago ako pipirmahan. Baka may siningit kayo dyan na hindi maganda para sa ibang tao. We will need loads of understanding and patience to endure and overcome the birth pangs or pains of the new beginning. To me, war is not an option. We have been through the catastrophe in Marawi. We have seen the horror, the devastation, and the human toll, and the displacement of both Christians and Muslims alike. I have made a pledge that ISIS terrorists or groups or its allies will never gain foothold in our country. Yet, when what remained of the decimated Maoti ISIS group in Marawi finally saw the error of their ways and expressed their desire to be reintegrated into society, we welcome them with open arms and embark on a genuine efforts to embrace a peaceful, productive life for them. We owe it to our fallen soldiers and police officers in Marawi and elsewhere to put an end to the bloodshed and seek the path of true peace, a peace that will last beyond this lifetime and whose dividends our children will reap. On international relations,
We shall continue to assert and pursue an independent foreign policy. Our long-term national development and national security goals come first. We shall continue to reach out to all nations regardless of their prevailing political persuasions or proximity to or distance from our shore, so long as this nation wish us well. Our stronger bonds with our ASEAN friends have made possible our trilateral border patrols with Indonesia and Malaysia, which has since then put out of business sea pirates, piracy, and other terrorists who used to infest our shared seas. This is a testament to the readiness of our country and our good neighbors to make regional peace and security our shared responsibility. We have successfully hosted the 50th ASEAN anniversary and the 31st ASEAN Summit last November 2017. We have shown the world that we are capable when we work together. The ASEAN events showcased not only the world-renowned Filipino hospitality and organizational capabilities, but also our artistic talent. I would like to commend the National ASEAN Organizing Council, led by no less than my Executive Secretary, Salvador Medialdia. Our re-energized relations with China has also led to an unprecedented level of cooperation between our nations on the war against transitional crimes. Our shared intelligence led to the discovery and dismantling of the clandestine Shabu laboratories and the arrest of Chinese chemists with the Dragon organization called Wu Syndicate. Our improved relationship with China, however, does not mean that we will waver in our commitment to defend our interests in the West Philippine Sea. This is why we engage China through this bilateral and multilateral platform, such as the ASEAN-China and the Philippines-China bilateral consultation mechanism. Opening lines of communication and amicably managing differences have led to positive development that include renewed access of Filipino fishermen to the areas in dispute in the Philippines, West Philippine Sea. Participation in the ASEAN-China dialogue has also resulted to the draft framework for the Code of Conduct in the South China Sea, which intends to resolve peaceful disputes by peaceful means. We admire our Filipino migrant workers for their selflessness and courage in enduring the hardships of living away from home to provide for their families. You epitomize the innate resilience of the nation. You have shown your willingness to toil and sacrifice day in and day out for the long-term good of your family, loved ones. You have also contributed greatly to the national economy, even as you help in small and big ways to the economies of your international partners. This is why we strongly condemn the deaths and abuses experienced by Filipino migrant workers in the hands of their foreign employers. I have said this before and I say it again. I am a worker of government, and it is my vow to make sure that your well-being remains our foremost foreign policy concern. It is for this reason that we are continuing to work with the host nations to ensure the welfare of our countrymen. I appeal to all host governments to help us as true and dependable partners
in this endeavor. I have always believed that no matter how well-intentioned a leader is, no matter how well-conceived may be his mission, if he lacks the political will to do what needs to be done, they can only end up a failure and a hopeless dreamer. As a worker of government, I promise to do whatever it would take to give all Filipinos a comfortable life, fighting powerful interests and making sacrifices. My obligation is to promote and uphold the greatest good for the greatest number. Our campaign against Endo has resulted in the regularization of the more than 300,000 workers as of early this month. On May 1 of this year, I signed Executive Order 51, which sought to protect the workers' right to security of tenure. Read my lips. I understand that this does not satisfy all sectors. I share their sentiment. I truly do. Much as I would like to do the impossible, that power is not vested upon me by the Constitution, and neither will I make both ends meet, even if I will violate the laws to achieve that purpose. Simply, it is not part of my territory. That is why I add mine to their voices in asking Congress to pass legislation ending the practice of contractualization once and for all. Our farmers, especially our coconut farmers, form a significant part of the basic sectors of society. It is from the toil of their hands that we put food on the table. It is my hope that we finally see this through. I urge you, Congress, to convene the bilateral conference committee and pass at the soonest possible time the bill establishing the Coconut Farmers Trust Fund. I pray that you will do it. My administration remains firm in its resolve to ensure that the country's telecommunication services are reliable, inexpensive, and secure. A draft terms of reference for the entry of a new major industry player is at hand. The terms will be fair, reasonable, and comprehensive. It will be inclusive, so it will be open to all interested private parties, both foreign and local. The only condition is that the chosen entity must provide the best possible services at reasonably accessible prices. However, our efforts to usher in a new major player shall render futile if we do not improve its odds of success in an industry that has long been dominated by a well-entrenched duopoly. We shall therefore lower interconnection rates between all industry players, not only to lessen the cost to the customers, as it will also lower the cost of incoming players to access existing networks. A market environment that is more conducive to competition. This is a policy which is crucial to ensure that our solution to our telecommunication problems will be both meaningful and lasting. In the last 2 years, experience has taught me that lack of consultation or insufficiency of information can, at times, lead to rash judgments. Often when I am unsure of the most appropriate course of action to take given the problem, it's a factual menu, and the desired end, I never fail to consult to discuss options
with persons whom I trust and whose advice I value. When I decided to establish malasakit centers in Cebu, Tacloban, and Iloilo, my longtime aide, Bongo, and his team became instrumental in arriving at the right decision through proper consultations. Deliberations with the proper agencies also made me decide to push for and eventually approve both the Tertiary Education Act and the increase in the salary of our men in uniform, our soldiers, and our policemen. Boracay Island, widely regarded as one of our country's treasures and admired worldwide for its natural beauty, has sadly become the representation of governance and government's negligence, including mine. I could not allow this decay to continue. Decisive action has long been overdue, recognizing that we are mere stewards of our natural resources, and I said, enough is enough. We intend to restore its environmental integrity alongside measures to alleviate those whose livelihood were momentarily affected. Environmental protection and ensuring the health of our people cannot be overemphasized. Thus, our actions in Boracay mark the beginning of a new national effort. This is just for the other tourist destinations needing urgent rehabilitation and enforcement of environmental and other laws shall soon follow. I urge local government units to proactively enforce our laws and not wait for us to swoop down on your areas just to do your duty and work. Some other time, I would have to discuss local government units. What has happened to Boracay is just an indication of the long overdue need to rationalize in a holistic, sustainable manner the utilization, management, and development of our lands. I therefore urge the Senate urgently pass the National Land Use Act to put in place a national land use policy that will address our competing land requirements for food, housing, business, and environmental conservation. We need to do this now. To help safeguard the present and future generations, we have to earnestly undertake initiatives to reduce our vulnerabilities to natural hazards and bolster our resilience to the impact of national disasters and climate change. As I have stated last year, we must learn from the experiences from the Super Typhoon Yolanda and other mega disasters, and from global best practices. We need a truly empowered department characterized by a unity of command, science-based approach, and full-time focus on natural hazards and disasters, and the wherewithal to take charge of the disaster risk reduction, preparedness response with better recovery and faster rehabilitation. Hence, we in the Cabinet have approved for immediate endorsement to Congress the passage of a law creating the Department of Disaster Management, an interagency, just like FEMA. We don't know if it's an effective agency in the United States government.
An interagency crafted and a high priority measure aimed at genuinely strengthening our country's capacity to reliance on natural disasters. I fervently appeal to Congress to pass this bill with utmost urgency. Our people's safety requirements cannot wait. Ours is a rich and beautiful country. Indeed, add to that a great number of people equipped with technical expertise and professionalism, and you have a country poised to soar and take this place among the world's economic and financial eagles. God willing, inshallah. Nature enjoyed us with its wealth to be taught for the benefit of all generations. My policy in the utilization of these resources is non-negotiable. The protection of the environment must be top priority. And extracted resources must be used for the benefit of the Filipino people, not just a select few. Do not just give me taxes. I can get it from other sources. Give me what may be for the last time. Do not destroy the environment or compromise our resources. Repair what you have mismanaged. Try to change management radically, because this time you will have restrictive policies. The prohibition of open pit mining is one. It is destroying my country. It is destroying the environment. It will destroy the world of tomorrow for our children. I again warn responsible miners along with their patrons to stop destroying our watersheds, recharge areas, forests, and aquatic resources. You can no longer fish in our rivers. It's all contaminated. And the color is not even brown or purple or white. It's black. You want to see it? I will invite you. We can go to the Walwal and the other mining areas. And I'm sure you will puke with what is happening to this country. Expect reforms, radical ones. I do not intend to quarrel with anybody who demanded, but for as long as I am here, I said, you will just have to contend with me. I expect you to do your part in ensuring our nation's sustainable development, starting now. I exhort all concerned agencies and local government units to uphold the concept of intergenerational responsibility in exploring and the utilization of our mineral wealth, protection and preservation of our biodiversity, anchored on the right to a balanced and healthy ecology. I applaud Congress for the timely passage of the train law. You have made funds available to build better roads, bridges, and improve health and education, and strengthen our safety and security. Some have incorrectly blamed our effort towards a fairer tax system for all the price increases in the past months, and some irresponsibly suggesting to stop train implementation. We cannot and should not. We need this for sustainable growth that leaves no Filipino left behind. Train is already helping poor families and senior citizens cope up with rising prices. We have distributed unconditional cash transfer to 4 million people and will help 6 million more this year. Following the 1 peso discount per liter in gas stations, we have also started releasing fuel vouchers to public utility
jeeps, and other valid franchises. Further, we have fast-tracked the distribution of NFA rice to provide affordable rice for all. Excuse me. This year, we are giving 149 billion pesos worth of subsidies to the poor and vulnerable. Next year, the amount will be increased to 169 billion pesos. But no amount of subsidy can help the poor if some businesses take advantage of their situation to make more money. I ask businesses to cooperate with us in charging a fair price. To help stabilize rice prices, we also need to address the issue of artificial rice shortage. I now ask all the rice hoarders, cartels, and their protectors. You know that I know who you are. Stop messing with the people. I hate to power sometimes is not a good thing, but I hope I would not have to use it against you. Consider yourselves warned, mend your ways now, or the full force of the state shall be brought to bear upon you. I am directing all intelligence agencies to unmask the perpetrators of this economic sabotage and our law enforcement agencies to bring them to justice. We are also working on long-term solutions on top of this agenda to lower the price of rice. We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system where rice can be imported more freely. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price of rice by up to 7 pesos per kilo and lower inflation significantly. I ask Congress to prioritize this crucial reform, which I have certified as urgent today. Alam mo, ako humingi talaga ng tulong. Business is really for profit. I understand that. But Philippines has always been a playground for, scoundrels and those who do it without really considering the plight of the others. It's all conscience. When I run for public office, I promise to do whatever it takes to give all Filipinos a comfortable life, even if it means fighting powerful interests. I am committed to a comprehensive tax reform, and I ask Congress to continue the job. Package 2 will be lower corporate income taxes, especially for our small businesses. Lower taxes mean they will have more money to invest and create more jobs. More than 99% of our businesses are micro, small, or medium enterprises and employ around 65% of our workers. The enactment of the package 2 is what stands between today and the millions of jobs in the near future. Congressman Coa, Gonzales, Abo, and Green, and Botocabi, as well as the Swansing family, filed versions of Package 2 last March 2018. Salamat po. And I support their push to shepherd the bill. I hope the Senate will follow suit. Maybe tomorrow, sir? This matter is urgent. Do not be part of the problem by ignoring it. I hope to sign Package 2 before the year ends. I urge Congress to pass it in form that satisfies our goals and serves the interest of the many, not just the wealthy few. By the end of July 2018, all 5 packages
of my tax reform would have been submitted to Congress. Apart from train, rice tariffication, and package 2, they include the mining, alcohol, and tobacco tax increase, reform in property valuation, reform in capital income and financial taxes, and an amnesty program. I urge Congress to take them seriously and pass them in succession, for there is no chance that we can deliver our promises without an equitable tax system. One of the most important thrusts of this administration, medium-term development plan, is to cover all Filipinos against financial health risks. That is why I have directed concerned agencies to streamline the various sources of financial assistance for the people with health-related needs. We're currently institutionalizing the unified implementation of the no-balance billing policy, through which the government and our private healthcare providers can work out a system that will provide an order of charging of medical expenses. Much needs to be done to improve our healthcare system, which remains highly fragmented, resulting in disparity in health outcomes between the rich and the poor, and in the urban areas and rural. While investments in health have increased over the several years, several policy and operational bottlenecks have constrained universal health care for this country. We shall pool our resources for health services under the Philippines institutionalized primary care as a prerequisite to access higher level of health care and supplement human resource gaps in the LGUs through a national health workforce support system. This will ensure that every Filipino gets the appropriate, affordable, and quality health services in appropriate facilities and will be protected from financial burden due to sickness. To this end, I urge the speedy passage of the Universal Healthcare Bill authored by former Representative Harry Roque. Strong political determination, not political ambition, is the guiding light. I have no illusions of occupying this office one day longer than what the Constitution under which I was elected permits, or under whatever constitution there might be. 4 administrations before me have tried to amend the Constitution to be able to introduce amendments and revisions to the Charter, but none of them was successfully done for one reason or another. I therefore consider it a distinct honor and privilege to have received earlier from the Consultative Committee that I created a federal constitution that will truly embody the ideal aspirations of all the Filipino people. I thank all the members of the committee, especially those who came out from their retirement, for their valuable services in crafting this draft federal constitution. I would like to extend my particular gratitude to former Chief of Justice Renato Pono and former Senate President Aquilino Pimentel Jr. I am confident that the Filipino people will stand behind us as we introduce this new fundamental law that will not only strengthen our democratic institutions but also create an environment where every Filipino, regardless of his social status, religion, or ideology, will have an equal opportunity to grow and create a future
that he or she can proudly bequeath to the succeeding generations. My countrymen, I will not bore you with the litany of this administration's projects completed otherwise in the process. That would be too self-serving. I have instead caused to be prepared a written report on what was and what has been done in the months and probably in the years to come. The report shall be made available within the next few days. I was informed that satellite facilities were set up by the Presidential Communications Operations Office in certain far-flung barangays. So as of today, the residents of these communities can watch the state of the nation and for the first time see you on TV. I hope you'd have enjoyed the experience. In ending, may I quote, I have always quoted, but in my previous talks, one American that I salute, the great Abraham Lincoln. And this has been, I've been in government for the last, if I complete my term, inshallah, God willing, I would have served government for 40 years. And I came across this statement which has been with me since I was a fiscal in the 70s. And he said, if I were to try to read, much less answer all attacks made on me, this shop, the presidency, might as well be closed for any other business. I do the very best I know how, the very best I can, and I mean to keep doing so until the end. If the end brings me out all right, what has been said against me won't amount to anything. But if the end brings me out wrong, 10 angels of God swearing that as I was right would make no difference. Dakang salamat kaninyong tanan. On the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Mga kaibigan, ninyo pong napanood ang talumpati ng Pangulong Duterte sa kanyang ikatlong SONA na may mga binanggit na maraming mahalagang bagay. Yung pagbabala sa mga sumasabotay sa ekonomiya, mga minero na sumasabotay sa kalikasan, binalaan niya. At mga balitang ayaw niya na pong ilitan niya ng napakarami, especially yung mga projects na ginawa daw po ng administrasyon. Inuna niya lamang po yung mga malalaking bagay na lalo't mga aksyon na inaasahan niya sa local government units, mga trabaho po ng mga LGUs na wag na daw antayin na manghimasok pa ang national government para mabago ang mga sitwasyon, especially yung mga hindi nagagampanan. At inatasan niya po ang intelligence community na papanagutin, hubaran po ng maskara
ang mga sumasabotahe po sa ating national economy. Alright, isa pa ho sa kanyang ipinagutos na mas pagandahin po yung universal healthcare na nakatuon po sa mas komprehensibong pangalaga sa kalusugan, especially ng mga ordinaryong mga mamamayan. At by the way, ipinakikiusap po ng Pangulong Duterte sa Kongreso na yung second package po ng tax reform ay kagyat daw na bigyang atensyon at iaprubahan. At sinasabi niya pong may mga susunod pang version yan na naglalayon nga pong ponduhan ang iba't ibang proyekto po ng gobyerno. Yan po ay patungkol po sa taxation law. At ang mga binanggit niya ay ang mga tatamaan po dyan ay yung mga produktong hindi naman po kailangan masyado ng mga tao sa pang-araw-araw na pamumuhay, bagkus parang lumalabas pong mga bisyo. Ayan, so mga kaibigan, puntahan na natin si paring Jojo Sikat at si Felix Tambungko. Tawagan na natin yung ating dalawang tagapagulat sa loob po ng Kongreso mismo. At exactly 13 minutes makalipas na po ang alas 6 ng gabi. Mga kaibigan, isa po sa ang totoong dahilan bakit ho na late ng todo ang pagsisimula ng State of the Nation Address. That is because, based on the reports of Felix Tambungko, yung ating kasama po sa loob ng Kongreso, nagkaroon po ng kudita sa leadership ho ng Kamara. Ayon po sa kanyang report, bago magsimula ang SONA, ay pinagbutuhan po ng mayorya ng Kamara na inaalis po sa pwesto bilang House Speaker si Pantaleon Alvarez at ipinapalit po si dating Pangulo, ngayon po ay Congressman ng Pampanga, Congresswoman po ng Pampanga, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. So, balikan natin si paring Jojo at si Felix Tambungko. Pakitawagan mo na tayo. Patungkol po sa drugs, by the way, sinabi niyang it's far from over at sinabi niyang masaktan ang masaktan kapag kayo po ay nahanay po sa pagsira sa mga kabataan sa pamamagitan ng drugs. Ilan po yan sa mga features ng speech ng Pangulong Duterte. At pinagmalaki niya po na yung kanyang kampanya laban po sa Endo, naglikha na po ng halos 300,000 na mga regular jobs. Pero sinabi niya po na hindi mafu-fully realize ng pagwawakas sa Endo kung hindi po tutulong at magbabalangkas ng batas ang Kamara at ang Senado na tututok nga po sa pagwawakas ng contractualization sa pamamagitan po ng bagong batas, at yan po ipinakiusap niya na gumawa na ng batas ang mga mambabatas sa mga legislators. Inantay natin muling ma-establish po yung ating linya kay paring Felix Tambungko at Jojo Sikat. By the way, yung pangambaho ng mga kapanalig ni Vice President Leni Robredo na baka ma-insulto siya kung attend, wala po akong narinig. Kayo ba'y may narinig na patutsada ho laban sa Vice President? I haven't heard anything. At yung insidente po ng Marawi Siege, may offer ang Pangulo na doon po sa mga teroristang nagsisi at napamaling sumama po sa grupo ng Maute. The message of the President is to let them feel na kung sila po ay itutuwid ng kanilang buhay,
welcome pa rin po sila sa mainstream. Marami pong namatay, Napakaraming namatay po dyan sa problemang yan sa Marawi City. Which until now ay hindi pa rin po nasisimulan yung rehabilitation because again, the groundbreaking for the rehab has always been postponed. At hanggang sa ngayon ay wala pa tayong balita kung kailan po mapanunumbalik. "17 minutes na po makalipas ang alas 6 ng gabi mga kaibigan." Yan po ang live coverage ng Leader News Philippines. Katuwang po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team, ang ating Creative and Operations Department, ang Engineering, ang ating mga tagapag-ulat, ang mga Leader News Patrol, mga nag-report sa atin, Jojo Sikat, Felix Tambongko, Boyet Guillermo, si paring Tony Arsenal. Sige, ihabol natin ang kanina pa nating gustong ipasok na report dyan sa loob ng Congress. Habang ang Pangulo po ay naglalakad na. Sige, sino yan? Si paring Jojo Sikat. Balikan natin sa loob po ng plenaryo. Paring Jo, magandang gabing muli. Yes, magandang gabi ulit kasamang Errol. Ayun nga, umabot lamang ng 48 minutes itong naging State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Batangasang Pambansa, kung saan sa kanyang nilalaman ng kanyang State of the Nation address, sinasabi niya itong war on drugs ay hindi sideline ng kanyang pamamahala. Ito ay magpapatuloy pa rin at sinasabi nga niya doon sa mga bumabati ko sa kanya, partikular itong mga human rights groups, ang kanyang adikain ay hindi lamang sa human rights. Binibigyan niya halaga yung human life at manawagan din ito at tagbanta na itigil na yung korupsyon dito ng mga ilang opisyal na nasa kanyang administrasyon. Dahil nagtanta rin itong si Duterte sa mga ahensya na nagpapatuloy na rin, in particular na itong mga LGUs o local government units. Bukod dito, nagbabala rin itong si Duterte sa kanyang mga kaibigan na huwag sirain yung kanilang pagiging magkaibigan. Yung mga kaibigan na umano'y nagbilingkod sa pamahalaan o sa parte ng kanyang ahensya na huwag sirain yung kanilang pagiging magkaibigan dahil lamang sa korupsyon. Katunayan na niyan, may mga ilan ng mga nag-resign at yung iba na may silibak na itong si Pangulong Duterte. Gusto rin itong si Pangulong Duterte na magkaroon ng Coconut Farmers Trust Fund para naman kahit paano ay magkaroon ng karagdagang kita yung ating mga coconut farmers. Hinikayat din ito yung mga LGUs ay patupad yung kanilang mga pinairal na batas at mag-antay na kumilos pa itong national government. Hinikayat din ito ang Senado at ang Kongreso na ipasa itong National Land Use Act para magamit na umano yung mga nakatinguang na mga lupa at maibigay na ito sa mga magsasaka at magamit sa tamang paggagamit para sa isang pagkumita nga ang mga magsasaka. At inihikayat din niya yung magkabuo nga ng isang Department of Crisis and Management dahil nga tinatamaan nga lagi ng kalamidad itong ating bansa. At higit sa lahat, sinasabi niya na dapat maging top priority ng gobyerno itong protection sa ating kalikasan. At nagbanta pa ito sa mga mining na huwag sirain itong kalikasan dahil ito na yung kanyang huling pagbabanta. Itong kanyang ikatlong zona na kapag hindi pa rin sumunod sa Mining Act, itong mga abusadong miners ay talaga may paglalagyan daw sila. Hinikayat din itong si Pangulong Duterte na maging patas itong mga negosyante at iwasan yung pag-memes na sa mga kababayan natin, partikular na yung mga rice traders na nagtataas ng presyo ng bigas kahit nagiging dahilan ito ng pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Hinikayat din itong si Pangulong Duterte na yung mga mababatas na babaan na nga yung rice tariff para rice tariff sa pag-import ng bigas para makita nga o mapababa itong presyo ng bigas sa merkado at bababaan din niya
yung mga taxes na binabayaran ng mga maliliit na negosyante para mas lalo sila mahikayat na magtayo pa ng ibang negosyo. Yun lamang na sa ngayon nandito pa rin tayo nakatabay sa may North Wing kung saan saradong-sarado itong naturang lugar sa mahigpit yung seguridad na pinatutupad dito. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin tayo nakakapanayam na mga senador para nga makakuha ng reaksyon dito sa sinagawang State of the Nation natin ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagsimula kaninang alas 6:41 at alas 6:09 natapos eksaktong 48 minutes itong nasabing State of the Nation natin ni Pangulong Rodrigo Duterte. Parang Joe, yung pinakaabangan ng mga kapatid nating Muslim na BOL, Bangsamoro Organic Law signing ng presidente hindi nangyari? Hindi mangyayari dahil hindi naman ito na-ratified ng BICAM. Ng Kamara Pero nangako ang Pangulo sa kanyang pahayag kanina dito sa State of the Nation Highway, bigyan siya ng 48 hours para lagdaan ito. Teka, dito si nakita natin dumaan sa tapat natin. Itong si dating senador, si senador Gregorio Honasan. Teka, may pumapanayam Sige. Sabayan na. Sige. Pero we need an independent foreign policy that is very porous with an independent security and economic policy. Asking for at least 4 or 5 new capital aside from the national land. In the Senate, they give it to the President. That will be a decision to be made by the leadership of both houses with the consensus of the members. There are no harsh words, only I am not the one to judge the President's vocabulary. I am interested in what will happen on the ground in terms of policy direction. Yes. Go ahead, parang Joe. So, ano ang opinion ni Senador Honasan doon sa independent foreign policy? Sabi nga niya, hindi daw niya alam yung iniisip nitong si Pangulong Duterte tungkol nga doon sa policy direction. Medyo hindi natin medyo nagagawa. Hindi nilalapit natin ulit. Sige. Ayan, medyo natapos Hindi na natin nakakuha. Dahil kinuha na ng ibang istasyon Oo, tinatak itong si... Ito, bibigay ko. Sige. Tingnan natin. Ay, teka, meron na naman sumingit Oo. Ayun saglit lang ma'am, 1 minute lang. Okay, sir, like tayo sa Leader News Philippines, si Errol Dacali, sir. May tanong siya. Yeah, Mr. Senator, kabayan, ano po ang reaction niyo doon sa emphasis ng Presidente that he will be practicing an independent foreign policy, sir? Importante yon dahil yung independent foreign policy, kasama yan, kaakibat yan ng strong security policy and a clear economic policy. At saka sinabi niya, Errol, Apo. Na broad strokes lang yon at ipahahabol niya yung detailed na report. At yung report na yon, ang audience ay yung Filipino people, yung intended beneficiaries nito. All right. Thank you, Senador. Maraming salamat po. Salamat. Thank you. Thank you. Ayan yan ang pahayag nitong si Senador Gregorio Gringo Honasan. At dapat tayo maya-maya mabalik tayo kapag meron na tayo nakuha mga senador na lalabas dito sa North Wing ng Batasang Pambansa. Mula rito sa Batasang Pambansa, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines sa Zona 2018 na nagulat. Thank you, parang Joe. Punta natin si Felix Tambungco one more time for the last time. Nakapanayam natin briefly si Senador Gringo Honasan.
na pinapaboran po ang patakarang independent foreign policy ng Duterte administration na sinasabi niya po ay mahalaga sa pag-inog po at pagsulong po ng ating national economy. 27 minutes makalipas na po ang alas 6 ng gabi at tayo po ay nagpapatuloy sa ating sinasagawang special coverage ng Leader Knows Philippines. At bakit ayaw itong sumabay? Ayan. Okay. Ayaw na itong kumilos. One more time. Sige, di bale. Marami pong pinagbabanggit ng presidente. Binanggit si pinasalamatan si presidential spokesperson Harry Roque ng Pangulo patungkol po doon sa i-final na expanded universal health care. No? It was, according to the president, originally authored by former the then Congressman Harry Roque, now presidential spokesman. Alright, so sige mga kaibigan, tulad nga po ng itinanong natin kay paring Jojo, yung na hindi napirmahan pong BOL, yung dati BBL, ngayon po BOL, Bangsamoro Organic Law. At nangako pa rin po ang Pangulo that he be given with the 48-hour ultimatum, bigyan daw siya ng 48 hours. Ibig sabihin, 2 days time. No? Kasi ang isang araw, 24 hours, di ba? O di times 2, 48 hours. Mapipirmahan niya raw po yung the most awaited na mga Muslim brothers natin sa Mindanao, especially doon po sa mga probinsyang masasako po ng BOL na yan, na ito po'y mapipirmahan ng presidente. Okay, mga kaibigan, so I think we have to wind up our special coverage. Yan po ang kabuuan ng ating pagbabantay sa third State of the Nation Address ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon pong araw ng Monday, July 23, 2018. Overall, ang ipinakita pa rin po ng Pangulo sa kanyang ginagawa, sa kanyang leadership ay political will at kanyang tiniyak po na siya po'y walang pangarap na magtagal sa kanyang pwesto, even daw isang araw sobra sa kanyang nakatakdang termino ayon sa saligang batas. Hindi daw tulad ng ibang mga nag-attempt. So therefore, kung ang presidente po ay may 6 na taon sa kanyang termino, iyan po ang kanyang sinabi na siya po ay hindi magpe-perpetuate ng kanyang sarili sa kanyang panunungkulan. Ibig sabihin, gusto niyang gawin ang lahat ng kanyang mga pangarap para sa mga Pilipino within 6 years sa loob po ng kanyang specific term. So, all we can do is to support him, especially sa mga ginagawang maganda, tama. At doon po sa mga nasa paligid po niyang mga pinagkatiwalaan. Ang panawagan po namin, huwag niyong sirain ang tiwala po ng presidente. Maglingkod po kayo ayon sa kanyang kagustuhang sinseridad. May malasakit po sa mga ordinaryong tao at huwag kayong magsamantala sa inyo po mga posisyong pinagkatiwala po ng taong bayan at ng Pangulo. Again, sa ngalan po ng buong puwersa, buong pamilya po ng Leader Knows Philippines, News and Current Affairs Group, Engineering, Creative, Production and Operations. Isa-isahin po natin yung ating mga Leaders Patrol. Sa loob po ng Kongreso, ang naghatid sa atin ng mga kaganapan na paring Felix Tambongco, Jojo Sikat, si paring Tony Arsenal sa Commonwealth Avenue ay nawalan din po ng signal. Salamat paring Tony. At sa Southern Metro Manila si Boyet Guillermo. Sa Quezon City area si Nolan Ariola. Sa lalawigan po ng Bulacan si partner Dick Garay. Sa Tuguegarao City si partner Oliver De Leon.
Sa Tacloban City po si Paring Hill Tamayo. At sa bayan po ng San Jose, Northern Samar, nakasama po natin si Mike Paul Marquez. Sa ngalan po ng ating mga kasamaan sa studio, headed by Operations Head Oliver Licop, si Sir Mark Anthony Reynoso sa Creative, Teo Villamil at Tony Porcalia. At buong pwersa po ng Leader News Philippines Sona Coverage. Ako pa rin po ang inyong kakampi sa public service at sa mga balita, si Harold Dangame. Maraming salamat. God bless Pilipinas.